stake worldwide, day and night time. WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos lamang natin mga kapitbahay ang ating mga orasan sa iba't ibang panig ng ating daigdig. Sa Pilipinas ay ganap ng ika-10 ng 11 o'clock in the evening Philippine Standard Time, samantalang sa silangang bahagi ng Estados Unidos ganap ng ika-10 ng umaga. Diyan sa Britanya, London, alas 3 ng hapon. Saudi Arabia, alas 6 ng gabi. Narito ang ating old-style broadcasting. Ang ating dekada 50, 60, 70, 80. Good morning, everyone. Good evening, pare ko. Mandy Francisco ng IZ. Hindi pala IZ si Mandy. I don't know, hindi ko na maalala. Well, anyway, ang ating kapatid sa Hanabuhay, Mandy Francisco, nakaantabay sa atin ngayon. Good morning, Dante Studio. How are you? Sana malayo tayo sa sa Taal Volcano. John Barazona is also with us today. Good morning. Well, sa loob ng 3 oras mga kapitbahay, muli tayong magkakanaig ngayong araw na ito ng Sabado, ika-18 ng buwan ng Enero. Napakabilis ng oras natin. Parang singbilis ng tibok ng puso. At sa loob ng 3 oras, marami tayong mga bagay-bagay na pag-uusapan. Nandiyan, of course, ang main menu natin today. Ang ating nag-aalbrutong Taal Volcano. Nandiyan din ang nag-aalbrutong buhay ni Harry and Meghan. Ang mga nasa matataas na echelon ng hierarkiya ng Inglaterra. Well, of course, hindi lamang yan. Marami tayong mga balitang mga tampok sa araw na ito ng Sabado. Nandiyan ang Australia na pagkatapos na kasalukuyang pang sinasalanta na ang naglalagablab na apoy, ang panganib naman ng pagdaus-dus ng mga baha gawa ng walang putnat na pagbuhos ng ulan sa ilang malaking bahagi ng Australia. Lahat ng yan mga kapitbahay, kasama na ang ilang mga insights natin, ang mga pasaway na mga ginagawa ng Communist China sa bansa sa Pilipinas. Habang ine-entertain ang kanilang barko sa Maynila, minamatyaga naman ang ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ganyan ang ikangay pagiging matalik na kaibigan ng komunistang China sa Pilipinas. Binabantayan ka habang nakikipagkamay yung kanang kamay, nangungurakot naman yung kaliwang kamay. I don't know kung yan din ang damdamin ng kaibigan ko, Mandy Francisco. Sabi ng aking kapatid sa Hanabuhay, sabi niya, Furel,
I'm listening. Congrats for having a program suited for Filipinos around the world. Ang tawag ko riyan pare ko, gawa ng hindi natin siguro kabansa. Kadugo na lamang. Gawa ng tayo'y pare-parehong dugong Pilipino. Kahit tayo naandyan sa Inglaterra, naandyan tayo sa gitnang silangan, naandyan tayo sa Europa, andito tayo sa Amerikas, para-pareho pa rin ang mga dugo na nananalaytay sa ating mga ugat. Gaya ng dugo rito ni Ajet Jimenez. Maganda ang mukha ni Ajet. Tama bang pagkakabigkas ko? Welcome to our community. First time na nakita ko yung kanyang pangalan dito ngayon, si Ajet Jimenez. Welcome to the Facebook community of Fan Saturday Live. And of course, ang aking dating kaibigan dito, hindi ko dati, kundi ang aking palaging kaibigan. Lagi nating kaagapay ito since 1990. Si Attorney Edgar Balintona. Attorney Edgar Balintona nakaantabay sa atin ngayon. Another brand new name, si John Barazona. Kaagapay din natin, I don't know kung ito'y nandiyan sa Pinas o kaya nasa iba yung dagat. Gawa ng marami tayo na mga kaagapay, marami tayong mga kaibigan na nakikinig, kaagapay natin sa ating Fan Saturday na galing pa sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang karamihan dito mga overseas workers natin at ang iba rito ay mga naandyan sa bansa, ang iba ay mga nandirito sa amin sa palipaligid, nagmamatsyag at nagmamasid sa mga nagaganap sa bansa. Kaya ito pong ating palatuntunan ay alay natin sa mga dugong Pilipino sa daigdig. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pagliliwanag lang mga kapitbahay, marami pa rin mga kaibigan natin, especially yung mga napalayo sa bansa na medyo may katagalan, ang akala nila yung bumubulwak riyan sa Taal yung mismong lawa. yung Taal ho, dalawa riyan Taal Lake, yan yung lawa, at saka yung Taal Volcano, yung nandiyan sa gitna ng lawa. Unfortunately, yung mga nandiyan sa gitna ng lawa, dalawang barangay ang mga nandiyan yung Talisay at saka San Nicolas, kung ako hindi nagkakamali. Sila ngayon yung mga inilikas na priority ng mga pulis, na mga otoridad natin na maalis dyan sa lawa. Sa lawa, sa bulkan. Yung tinatawag nating kaldera na andyan mismo sa Taal Volcano sa gitna ng lawa ng Taal. Para maliwanag. Hindi ho yung kaldera, hindi ito yung ginamit doon sa SEA Game. Hindi ho yun. Hindi yan yung 5 milyon. Paring Mandy. Hindi yun, pare ko, di ba? Yung kaldera ang pinag-uusapan natin dito, yung kaldera ng Taal. Hindi ho ito yung kaldera na nagkakahalaga ng 50 milyong piso. Na balita ko, mayroong nagbabakal yata na gustong bilhin yung kaldera. Yung kaldera diyan sa Ilocandia. Nais niyang bilhin yung kaldera ng siguro magkakano 35 cents per kilo. Yung kaldera doon sa SEA Game, 50 million. Yung magbabakal gusto niyang bilhin 50 cents a kilo. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Itanong natin ito kay Sir Nestor Enriquez. Ito magaling ito sa kasaysayan ng Rizal Hindi ko lang alam kung siya'y kamag-anak ni Rizal o talagang masugid na taga-alalay ni Dr. Jose Rizal. Palibasa ito, miyembro ng Knights of Rizal. Sir Nestor Enriquez ng Knights of Rizal.
Fun! Saturday Live! Saturday Live! Nanditudio, sabi sa akin, good morning, Sir Furel. Nandito ako sa Carson, California. Gising na, gising na. Alas 7:09 pa lamang ng umaga, riyan sa Carson, California. Gising na ang ating kaibigan, si Nanditudio. Nandyan siya sa Carson, sabi niya, but my loving wife, son and grandson ay nasa Laguna. Oops! Pari ko. Kailangan may kuryente na ba yung lugar na nandoon sila? Gawa ng pinutol yung kuryente, pinutol yung tubig doon sa mga nasa within the 14-kilometer radius ng Taal Volcano. Maging yung 17 kilometers away from the epicenter of Taal Volcano, medyo yes and no. Pero yung 14 kilometro ang layo ay yan ay talagang pinalayas na doon sa kanilang mga lugar. Sana pa rin nante yung mga kamag-anak natin malayo roon, ano? Wala na way yung isang resort doon binuksan na kahapon araw ng Sabado riyan sa Pilipinas. Mamaya ang mga detalye ng mga balitang yan ay palulutangin po natin sa kapakanan ng ating mga kababayan. Fun! Saturday Live! Saturday Live! Pag-ingatin natin paring nante, ha? Pag-ingatin natin yung ating mga kamag-anak riyan sa Laguna. Well, yung mga may kalayuan naman sa Taal Volcano ay hindi naman masyadong apektado. Wala hong masyadong epekto yung mga lugar. Pero diyan sa lugar ng kaibigan natin, Monte Francisco, at yung mga nandyan sa Metro Manila, maging yung aking sister-in-law dyan sa bahay, sa Parañaque, sabi niya may mga mumunti-munti na mga dapyo ng mga alikabok na galing sa Taal Volcano. Maybe you can discuss the fate of those who were affected by Taal. Well, in fact, parang Mandy, meron ako rito isang damukal na mga items na galing sa Taal Volcano. Kasama na itong pagtatanong dito ni Senator LACSON sa Calamity Fund. Sabi niya, imbestigahan niya, sana punta yung nawawala yata o nagkakawindang-windang na 4 na bilyong piso na bahagi ng 2020 national budget ng pamahalaan. Pag-usapan natin yan, may ng konti. Of course, sabi ni Sir Mandy, yung government responses, too slow. The initial help comes from the private sector. Yep, in fact, paring Mandy, dito sa amin, meron kami rito mga kilusan na ginagawa. I hope si Mayor, anong tawag nito, Arvin, ng Bergenfield, makaugnay natin ngayon, gawa ng meron mga ginagawa. Mga kababayan natin dito sa bahaging ito ng Amerika, na mga paglikom ng mga maitutulong sa mga kamag-anak natin, mga kaibigan, mga kadugo na nandiyan sa Taal Volcano. Gawa lang sabi ni Sir Mande Francisco, yung pag-responde ng pamahalaan ay napakabagal. Meron ba? Alayata akong nalalaman pa pare ko, ha? Ala pa akong nalalaman. But anyway, kung meron, mabibigkas natin yan dito. The government, it's all press releases, sabi ni Sir Monday. Maybe you could also initiate fundraising for the victims. As I've said, we have a lot of organizations. Yung Philippine-American anong tawag, PAFCOM ay gumagawa ng pagkilos ngayon. Hindi lamang yan, ilang mga organisasyon dito na kung saan ay binubuo ng mga Filipino-Americans, gumagawa sila ng lahat ng mga hakbangin. Sabi pa ni Sir Monday, call on PINOYS abroad to organize, to send anything of value to the victims. Ginagawa natin, sir. Thank you very much for the reminder. Yan ang ating kadugo, hindi lamang Pinoy, kundi isang kadugong journalist natin, broadcaster.
Monday Francisco. Si Jeanette nandirito, nanonood sa atin. Si Et Faye. Ganun na lang siguro ang tawag natin. Ano? Ito ang ating kapatid din sa hanabuhay sa larangan naman ng real estate. Real estate naman ito si Jeanette Faye. And then another Jeanette, si Jeanette Marco naman. Naandyan ka ba sa Pinas, Jeanette? Yung ating ano yan? Pokeberry Cafe. Diyan sa Scout Bardaloza sa Quezon City. Naandyan siya. Raymond Agbada. Bagong pangalan, ano? Thank you very much, Raymond. Thanks for the company. Maraming salamat. At ikaw ngayon naandyan, nakaalalay ka sa amin. Saturday Live! Sabi ni Etfe, good morning, sir. I'm watching here in Manila. Jeanette Felonco. Hindi ko na makakaligtaan yan eh. Hindi na natin makakaligtaan. Hello po, sabi ni Jeanette Marco. Well, eto na. Pakinggan natin itong mga hibla ng ating mga... Breaking news! Eto na! Well, ilan sa mga bagay na may kaugnayan po sa Taal Volcano, mga kapitbahay. Ito ang uunahin natin, gawa ng ito po ang malaking nakaka-apekto ngayon sa buhay ng ating mga kababayan, hindi lamang na mga naandyan sa paligid ng Batangas, hindi lamang yung mga naandyan sa paligid ng Laguna, maging Metro Manila, kundi ang ating mga kadugong mga Pilipino na nakakalat sa iba't ibang panig ng daigdig. Unahin natin itong panawagan at pagpuna ni Senator Ping Lacson ng Senado ng Maynila. Ang Bicameral Committee ng Kongreso ay nagbawas ng may 4 na bilyong piso sa Calamity Fund. Very untimely. Nung binabasa ko itong balitang ito, sabi ko, wala bang, anong tawag niyan, projection? Walang ahead planning ang ating pamahalaan sa maaring mga kalamidad? Wag na itong Taal, mga bagyo, ganyan. Yung po kasing 2020 national budget ay binawasan. Binawasan ito, especially yung nasa Calamity Fund. At ito ngayon ang sinusungkit ni Senator Ping Lacson ng Senado. Ayon sa kanya, ito'y dapat ay nakalaan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa taong 2020. Si Lacson na Vice Chair ng Senate Finance Committee, kahapon na rin ng Biyernes ay nagsabi na ito'y nasurpresa nang kanyang malaman na ang 20 bilyong budget ng naturang sangay ng pamahalaan ay kinaltasan pa ng 4 na bilyon B as in boy. Kinaltasan pa ng 4 na bilyong piso, kaya't ngayon ang budget ito ay nasa 16 na bilyong piso na lamang. Ayon na kay sino ba ito? Congressman ng Albay. Sabi niya, yung 16 billion na ito ay hindi sapat sa ngayon. Pagabay ng reklamo at pananaliksik na ginagawa ni Ping Lacson ngayon, hindi sapat ang 16 billion, especially na ngayon ay may naganap na trahedya dyan sa Taal. So sabi ni Ping Lacson, I'm trying to trace where the 4 billion went and why the Bicameral Committee slashed the amount. Alam mo, teka, sandali. Senator June Juan Edgardo Angara, ang chair ng Senate Finance Committee, ay nagsabi na ang administrasyon ni President Rodrigo Duterte ay maaaring gamitin din ang may 700 bilyong piso
na galing pa sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno na kung saan ang halagang ito ay nakalaan noong 2019 na hindi nagamit hanggang sa kasalukuyan. Kung natatandaan ninyo, itong ginagawa nating paghahantad na ito, wala ho itong pagkiling kahit kanino. Kumbaga ito ay sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino, mga kadugo natin. Gawa ng, kung ako'y hindi nagkakamali, ang pinakang malaking budget ng 2020 national funding ng Pilipinas ay nakalaan sa tanggapan ng presidente. Kung ano man ang dahilan nito, hindi ko maintindihang maigi. Ayon sa report dito, ang tanggapan ni President Rodrigo Duterte for the last 3 years ay nasa trillion, kung hindi man billion, ang kabuuan. For example, noong panahon ni Aquino, ang nakalaan lamang sa tanggapan ng presidente ay 500 million. 500 million pesos ang nakalaan sa tanggapan ng presidente ng Pilipinas noong panahon ni Noynoy Aquino. Nung pumasok si President Rodrigo Duterte 3 years ago, ay biglang tinaasan ang budget ng tanggapan ng presidente. Ito po yung mga discretionary funds na nakalaan lalo na sa intelligence ng bansa. Ito for the last 3 years, ang laan ng tanggapan ng presidente ay 2.5 billion as against 500 million noong panahon na Aquino. Ngayon, sa hindi malamang kadahilanan, after 3 years, na ang budget nito na sandamakmak na, 2.5 billion. Ngayon ay tinaasan. At ito ay ginawang 4.5 billion sa tanggapan ng presidente. Whereas yung mga nasa calamity fund na dati naman ay 20 billion, ginawa na lamang na 16 billion ang funding ng calamity fund sa ilalim ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. So salamat na lamang dito kay Ping Lacson. Dito po ay pinaglalaanan niya ng panahon na halongkatin yung mga records. Bakit? Yung mahalagang bahagi at mahalagang sangay ng pamahalaan ay halos nawala ng funding. Anong nangyari? Bakit nagkakanon? Bakit yung halaga na ito ay wala na? 16 billion. Dati 20 billion last year. Kaya sabi ni Salcedo ng congressman ng Albay, sabi niya, siguro mangutang na lamang. Mangutang na lamang. Naalala ko tuloy yung pahayag ng local government diyan sa bansa. Yung mga tulong dito sa mga sinasalanta sa kasalukuyan ng Taal Volcano. Narinig ko yung pahayag noong I will check the name noong public official. Sabi niya, yun namang mga sinalanta ng Taal Volcano pwedeng mangutang para muling itayo yung kanilang kabuhayan. Sa araw-araw na pinanunood ko yung mga coverages dito sa Taal Volcano, yung mga biktima rito, ala nang makain At yung mga alaga nilang mga hayop na pinagkakakitaan ng buhay, at yung kanilang pangangalaga sa pangingisda na pinagkakakitaan ng buhay, halos wala na Wala nang mababalikan. Gawa ng ito'y nakulapulan ng mga ash. Sabi ng kapitbahay namin, ashhole daw Grabe pala yung ashhole na bumagsak. Saturday Line.
Ngayon, sabi niya, ipangutang na lamang muna nitong mga mamamayan natin. If I may suggest, siguro, wag ng utang. Gawa ng daragdagan pa natin ang pagdurusa nitong ating mga kababayan riyan na ngayon ay sinasalanta, hindi pang hamalaman kung tapos na. If you remember yung Taal volcano na yan, mamaya daragdagan natin ang kaalaman. At one time sa isa sa pinakang grabe, anong taon yun? Mamaya, may records tayo riyan grabing sinalanta ito at tumagal ang pananalanta ng 5 buwan. So sa kasalukuyan, hindi pa. Yung FIBOX ay hindi pa sinasabing tapos na ang miserableng pamumuhay ng mga tiga-Taal. In fact, inaasahan nila na may maari pang malakas na pagsabog na magaganap dyan sa Taal Volcano. Saturday Live! Well, sabi ni Sir Edgar Balintona, tax season na naman sa Amerika. Akala ko i-donate ni Sir Edgar yung kanyang kikitain dito sa Taal. Mag-file daw ng maaga para mabawasan ang istorbo. Sabi ni Sir Edgar Balintona, IRS tax preparer. Okay. Tawagan daw siya 201-492-4412. Okay. O nga naman, January na. Akala ko sasabihin mo, sir, na yung kikitain mo, ipunin mo para maipadala roon sa Taal yung mga biktima ng eruption ng Taal Volcano. Okay. Per Senator LACSON, 95 billion was inserted in the 2020 budget intended for pork barrel. Kala ko ba siya na itong pork barrel na ito ano nangyari rito? Yung pork dyan sa Taal, pinamimigay na lang Pinamimigay na yung mga pork dyan sa Taal. Yung mga nandyan sa Agoncillo. Yung mga by the way, yung Taal Volcano, 2 ang barangay riyan San Nicolas at saka Talisay. Yung sa Taal Volcano mismo. Ngayon, ang ikinabubuhay po ng mga naandyan, pag-aalaga ng mga baboy, pag-aalaga ng mga kabayo, pag-aalaga ng mga baka, pangingisda. Kaya sabi ni Mandy Francisco, kaibigan nating kapwa broadcaster, sabi niya may isiningit na naman sa 2020 budget na para sa pork barrel. Initially, President Duterte vowed to review every item in the budget and veto anomalous items. Behind and a beholden law, sabi ni Mandy. President Duterte signed the budget in toto, kasama yung mga isiningit na mga pork barrel. Hindi natin maalis yan, pare ko yung pork barrel na yan. Katunayan, itong mga congressman at mga senador natin, the reason why isinusulong nila yung federalismo ni President Duterte, because sa likod ng ganyang political system, meron silang additional power, kapangyarihan Yung mga politiko dyan sa atin, Puerta de los Buenos, ang masaklap nito, they are in those positions as congressmen, senators, governors, presidente, etc. Nandiyan sila, hindi na yung original purpose ng governance. Wala na. Naandyan sila sapagat naandyan ang malaking hanap buhay na pinagkakakitaan. Saturday Live! Kaya hindi lamang federalismo isinusulong riyan Maging yung Revolusyong Duterte
Hindi ninyo alam, baka maggulantang na lamang kayo mga kapitbahay na bago mag-eleksyon sa 2022 ay ibina ang sistema ng gobyerno riyan. Pinaaalaala ko po lamang sa kalagitnaan ng maraming mga problema na ikangay nakakasangkutan natin dyan sa lupang tinubuan. Breaking news! Breaking news! Ito na! Ito na! Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council kanina ay nagsabi na ang 16 na bilyon 585,936 na piso na assistance ay pinagkaloob na daw dyan sa Taal evacuees kahapon. No, hindi kahapon, ngayong araw na ito, araw ng Sabado. Parang Mandy, baka itutukan na ito kung ito'y totoo. The National Disaster Risk Reduction and Management Council today, Saturday, said that the 16,585,936.61 worth of assistance has so far been given to Taal evacuees by the government. Sa kanilang situational report kaninang alas 6 ng umaga, Philippine time, ang naturang tanggapan ng gobyerno ay nagsabi na ang tulong na ito ay pinagkaloob na sa magitan ng Department of Social Welfare and Development, ng Department of Health at ng local government units. Yung mga volunteers na galing dito sa iba't ibang mga civic organizations ay siyang tumutulong na ma-repack ang mga relief goods na ito ng Taal volcano evacuees. Sa tanggapan ng Social Welfare and Development, ang Natural Resources and Logistics Management Bureau sa Pasay City ay puno daw ng mga bagay na nabili ng pamahalaan at donations from organizations para ipamudmud sa mga biktima ng Taal volcano eruption today. A total of 22,472 families or 96,061 individuals were affected in Batangas, Cavite, Laguna, and Quezon by the volcanic eruption. Of this number, 16,174 families or 70,413 individuals were staying in 300 evacuation centers. 6 road sections in Batangas and Cavite remain closed today, Saturday, as safety measures due to Taal volcano activities. So yan ho ang mga reports na mga natanggap po ngayon lamang ito. Ito'y breaking news natin. Ang mga kalsada riyan ng Paliko, Balayan, Batangas Road, ang Tanawan, Talisay, Tagaytay Road, Talisay, Tagaytay Section, ang Talisay, Laurel, Agoncillo Road, ang Lake Taal, Tagaytay Road sa Batangas, ang Tagaytay, Taal Lake Road, at ang Tagaytay, Talisay Road. Ang mga ito ay sarado as of today, Saturday, January 18. Ayon ito sa pulisya. Ngayon, yung kuryente partially restored sa Cavite, Laguna, and Batangas as of now, Saturday, January 18. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology today, Saturday, said alert level number 4 is still in effect over Taal volcano area within the 14 and 17 kilometer radius. So yun ang ating mga latest reports, mga kababayan, na may kaugnayan dito sa Taal. Now, another report na meron pa rin tayo, Taal volcano pa rin, Rowena Banting. Kumusta na lamang tayo, Rowena? Thanks for the company. And another Rowena De Villa is also with us today. Thank you very much. Maraming salamat. I hope you will enjoy the information or at least put into heart
whatever information we are giving today, especially when it comes to Taal Volcano. Griselda Almazan, ang aking beauty friend, nanonood din sa atin ngayon. Thank you, Griselda. Maraming salamat. Ang aking pamangkin sa Florida, Ray Ruero, thank you. And the family, how are you? At saka, of course, ang ating Limousine King, Macholito, Mr. Walter Romano, also with us today. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Rowena Banting is also with us. At ang aking ever faithful, ever friend, laging kaagapay natin, Natividad Corteza Guntang, is also with us today. Maraming salamat sa kanya. Saturday Live! Now, ito po isa pang ulat ito as of today, Saturday, January 18. Ang mga residente ng Lecture Town ng Agoncillo, mga kapitbahay dyan sa Batangas, ay binigyan ng another 5-hour free visit sa kanilang mga tahanan. Ngayong araw na ito ng Sabado, ikalawang pagkakataon na binuksan ng mga kalsada para makabalik, madalaw ang kanilang mga inuwanang mga bahay, lalo na dyan sa lugar ng Agoncillo na grabing naapektuhan ng Taal eruption. Yung kasing Agoncillo, naandyan yan sa, if you are facing north, ang Agoncillo ay nasa southwest ng mismong kaldera ng Taal Volcano, southwest. Sa gawing kaliwa, pababa, naandyan ang Agoncillo at yan ang pinakang malapit sa kaldera ng Taal Volcano. Hindi po ito, as I will say, again, hindi ito yung kaldera na nagkakahalaga ng 50 milyong piso na nais bilhin noong magbabakal ng 50 pesos a kilo. Yung magbabakal tumawag sa akin sabi niya, Ma'am Puroy, pwede bang gawan mo ako ng tulay para mabili ko yung kaldera roon sa sa SEA Game? Oh, malaking bakal din yun 50 a kilo. Hindi ko ito ang kaldera na pinag-uusapan natin. Yung kaldera na sinasabi ko, yung dati may tubig sa gitna ng Taal Volcano. Yung Taal Volcano, yan ang nakausling lupa sa gitna ng Taal Lake, para po maliwanag. Nakausli na lupa sa gitna ng Taal Lake. Sa loob ng lupa na yan, na Taal Volcano kung tawagin, dalawang barangay, Talisay at saka San Nicolas, sa gitna niyan may kaldera. May kaldero, may awang, may tubig. Yun ang kinalalagyan ng main crater ng Taal Volcano na sumabog noong nakalipas na Sunday. Ngayon, ala ng tubig yung kaldera. Pinakuluan nawala ng tubig. So, yung pong mga residente ngayon ng Agoncillo ay binigyan ng muling pagkakataon ng mga pulis na makabalik sa kanilang mga tahanan at malikom ang mga bagay na maaari pang makuha nila. Ito po ay lockdown simula pa noong sumabog ang bulkan. Noong Biyernes, kahapon ay binigyan na sila ng pagkakataon ng 5 oras. Kahapon ay 4 hours. Kahapon ay 4 na oras, binigyan sila ng pagkakataon na makapunta sa kanilang mga tahanan sa Agoncillo para malikom. Ang masaklap nito, maraming mga hayop doon ang mga nangaiwanan. Ang ilan ay mga nangamatay na, yung iba'y pinagpipilitang iligtas. Yung mga may mga lalaking mga bilang ng mga hayop na kung saan ay kanilang negosyo, for example, poultry, yung manukan, at saka babuyan. Ito ang mga grabe ang tinamo na dagok sa kanilang mga buhay. Yung mga manukan, pinamimigay na lamang.
pinamimigay na lamang yung mga manok. Kaysa mamatay nga naman, sapagat hindi nila mapakain, wala sila roon, walang tubig din. Gawa ng sarado yung mga tubig. Yung kuryente, pinutol na rin. So, ang negosyo ay mga nasa hayupan. Baka, baboy, manok, kambing, ito ang matinding sinalanta ng naturang patuloy na pag-aalboruto ng Taal Volcano. Ngayong araw na ito, yung mga residente ay binigyan ng 5 oras na madalaw ang kanilang mga tahanan. Ang mga poultry raisers, sabi ko na nga kanina, pinamimigay na lamang yung kanilang mga manok. Yung mga nagbababoy naman ay pinipresyuhan na lamang ng patapon ang kanilang mga alagang mga baboy. Dati daw ay mga 15,000 ang halaga ng kanilang mga baboy. Ngayon, 1,000 na lamang, may dispatcho na lamang yung mga baboy. Ngayon, yung mga baboy na alaga nitong mga congressmen at mga senador natin, ayaw nilang pakawalan. Bay, malaki yun eh. Bilyon ang halaga ng kanilang mga baboy. Sa tawag sa English, pork. May baril pa yun, pork barrel. Yun ang inahalungkat ngayon ni Senator Ping LACSON. Yung mga pork barrel, yung baboy nitong mga magbababoy, yun ang kawawa. Ngayong alas 10 ng umaga, today, Saturday, American time, 11 o'clock ng gabi, diyan sa Pilipinas, ang mga otoridad ay muli na namang ipinairal ang pagsasara ng lahat ng mga daluyan ng mga sasakyan, mga kalsada to and from diyan sa Agoncillo, diyan po sa Batangas. Yung barangay ng San Teodoro ay isa sa mga lugar din na binabantayan, malapit din ito at kitang-kita ang pag-aalboruto ng Taal Volcano. Ngayong mga sandaling ito, ayon sa report na natatanggap natin, ang Agoncillo at makakaratig na mga lugar ay mga nagmistulang mga ghost towns. Kung may mga kumikilos man doon, ay mga stray dogs, hindi mga naaalaga ang mga hayop ng ating mga kababayan. Sa ngayon, ang kailangan nila ay tulong. Kaya lamang, if I may suggest, siguro, wag na yung mga damit, kung ano-ano pang mga material things. Maaari siguro ay pagkain, o kaya ay pera na lamang para sa mga nasalanta. Saturday Live! Okay, Natividad Cortez sa Guntang, alas 10:42 ang oras natin. Eastern Standard Time, USA, 11:42 in the evening, Philippine Standard Time. Sabi nga pala ni Mandy, kapatid natin sa Hanabuhay, how could NDRRMC, ito yung sangay ng gobyerno, na nagpahayag ngayon na pinalabas na ang 16 billion na alalay sa mga sinalanta diyan sa Taal. Ngayon, kini-question ni Mandy Francisco, paano daw maipalalabas ang 16 billion Philippine money plus, na kung saan ang katotohanan ng Department of Budget ay hindi pa pinalalabas ang pera at ito ay wala pang pinalalabas na anunsyo, release of information sa budget na ito para sa Taal victims. Nga naman ako mismo, malayo tayo, 1,000 milya ang layo natin. Ala pa akong nahagilap na balita na ang Department of Budget at maging ang tagapangalaga ng ating sistema ng pananalapi, ala pa akong nababalitaan dito Pero mabilis itong national disaster na magpalabas ng balita na kanila nang pinamumudbud ang 16 billion halaga ng pera at sa katulong sa mga sinalanta sa Taal. Parang napakabilis, samantalang yung budget, wala pa. Department of Budget, wala tayong nalalaman dito.
Jocelyn Sanchez Alegarbes. Hi Joe, thank you again. Maraming salamat. Ako'y nagagalak at parang nandiyan ka na lagi. Simula nang tayo maging magkaibigan. Jocelyn Sanchez Alegarbes. Thank you, Joyce. Maraming salamat. Sana ugaliin na. Kasama itong mga iba pa natin. Sabi niya, good morning, sir. Sir tayo ngayon, ha? Wag naman. Funeral na lang para mas maganda. Mandy Francisco, neither President Duterte announced the 16 billion was approved by Malacanang. Magaling itong research journalist natin. Ano? Investigative journalism. Mandy Francisco. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you, sir. Thank you, Mandy. Malaking kontribusyon yung mga ipinaabot mo sa akin dito. Napakaganda, napakagaling. Thank you. Karagdagang kaalaman yan. Sabi ko nga kanina, wala ho tayong kinikilingan dito. No, ha? Ang atin dito ay mga facts lamang, mga tala, mga dokumento na kailangang mapakinggan whether you are pro or anti-management or anti-Duterte. Ayan ay pinaliliwanag ko, gawa ng meron akong mga kaibigan riyan na minsan nag-text sa atin, sabi niya, para namang wala nang ginawa si President Duterte. Marami naman. Kaya lamang ang atin dito, yung pagmumura niya talagang no-no. Noong isang araw, binanatan na naman yung Katoliko Romano. Binanatan. Ayoko na lang banggitin yung mga bagay na yan sapagkat Taal volcano muna ang pag-usapan natin. Gawa ng masakit Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Edwin Lara, kapatid din natin sa Hanabuhay from Bicol. Thank you, Ed. Maraming salamat for the company. Sabi niya, hi, Idol. Idol, ha? Mutual Admiration Society. Inumuna tayo ng tsa. Ano ba itong tsa ko na ito? Sandali. Ano ba ito? Hindi ko na makita. Ano ba itong tsa? Hindi ko maalala . Wala na, wait, tsa ito . Edwin Lara, thank you. By the way, magandang balita. I don't know kung magandang balita ito o ito'y hindi maganda. Pero yung resort dyan sa Tagaytay City, yung Tagaytay is nasa, let me see, yung Tagaytay nasa north part ng Taal Volcano. Nasa itaas. Mataas ito, ang elevation ito ay mataas of all the areas sa paligid ng Taal. Yung Tagaytay ang pinakang mataas na area. Ngayon, meron pong sabakat ito ay tourist area ng bansa. Yung mga parke rito ay sentro ngayon ng mga pananaw ng ibang mga gustong mamasyal at mapanood ang nagaganap sa Taal Volcano. Yung ilang mga establishmento po rito sa Tagaytay ay napag-alaman natin na binuksan na. Actually, where is my... Okay, sandali, ha? Saan ba yung akin? There you are. May ilang mga establishmento dito sa Tagaytay ang binuksan na. Bagaman yung mga public places like yung palengke, may mga bukas pero walang bumibili. Yung mga bazaars, may mga bukas, walang bumibili. May mga resorts, hotels na nagbukas, pero katamtaman ang kanilang mga kliyente. Ngayon, yung Tagaytay Park, na isang public place, sabi rito ng management nito, hindi muna sila magbubukas hanggat walang kuryente, walang tubig, at saka hindi pa nalilinis yung kanilang parke. Pag nalinis na ito, ay saka sila magbubukas. Now, yung anong tawag niyan? Sky Ranch, ang isa sa mga pangunahing mga destinations ng mga turista
Diyan sa Tagaytay ay nagbukas na kanina araw ng Sabado. Yaan yung Sky Ranch. Kaya kung nais ninyong mamasyal doon, meron kayong matutuluyan, nilinis na ng husto. Ang maganda rito sapagat yung tourist spot na yan ay kitang-kita ang Tagaytay, ang Taal at pati na ang Taal Lake. Kasama na riyan yung Taal Volcano. Ngayon, pakinggan natin si Marie Sumale. Thank you very much sa GMA News para sa detalye. Sulok ng bunganga ng Bulkang Taal. Wala na ang dating berdeng paligid o ang tubig sa crater. Itong epekto ng pagsabog niya, halos lahat desyerto na. Ang dating tubig, ngayon, abo na. Yan ang dinatnan ng tourist guide na si John Eric Villanueva na nangahas umakyat sa bunganga ng bulkan kahit peligroso. Kung si John Eric nangangapa pa sa magiging hinaharap, tila senyales naman ang pag-asang makabangon ang pagpapailaw sa lahat ng rides ng Sky Ranch sa Tagaytay City. Para magbigay pag-asa sa Tagaytay, sa mga tao na nawalan ng pag-asa. It's not about business din talaga para makapag-open agad kami sa public. What we are doing is yun nga, maibalik din yung mga tao na nawalan ng trabaho, makabalik ulit sila sa trabaho, and matulungan yung turismo ng Tagaytay na magsimula ulit at bumangon ulit. Tulong-tulong na nilinis ng mga tauhan ng Sky Ranch ang iba't ibang rides. Tiniyak daw nilang may safe-to-operate certificate sila sa bawat ride, kasabay na magbubukas sa mga kainan, souvenir shop, zipline at horseback riding. Kaiba sa makulay na Sky Ranch ang itsura ng picnic grove na puno pa rin ng abo ang iba't ibang atraksyon. Isa po sa mga dahilan kung bakit paboritong pasyalan itong Picnic Grove ay dahil sa meron silang view deck kung saan maganda mong matatanaw at masisilayan yung buong Taal Volcano. At sa mga sandali nga pong ito ay mag-aalas 9 na po ng umaga ay tuloy-tuloy pa rin po sa pagbuga ng usok at abo ang Taal Volcano. Katunayan, nagmisula ng disyerto itong kanilang parke dahil nabalot na po talaga ang marami nilang mga facilities ng abo. Maging itong karatula na ito, halos hindi na rin po natin mabasa kung ano yung sinasabi dahil nabalot na ito ng abo at natuyo at nanigas na. Nakakalungkot dahil dating maraming tao na pumupunta, nakamamasyal dito, tapos ngayon biglang ito, medyo napakakita niyo ma'am ang sitwasyon, maalikabok. Hindi po kami magbubukas hanggang hindi po safe yung lugar namin, ma'am. Operational na rin ang skin clinic sa kabaan ng Tagaytay Road. Ipinagtanggol ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang desisyong buksan muli ang mga business establishments sa Tagaytay. Sinabi namin na pwede na silang magbukas as long as sanitize yung kanilang lugar, malinis, at the same time po, safe yung kanilang mga empleyado at yung mga guest na pupunta sa kanilang lugar. Wala sa mandato ng FIL-AMs ang pasyang makapag-operate ang mga establishmento, pero ibinase sa kanilang monitoring at bulletin ang pasya. Kung titingnan mo, itong ridge na ito ay mataas at hindi abutin, pero sila ay nasa loob ng 14 kilometers. So ang sinasabi natin, yung nasa loob ng 14 kilometers na identified na delikado doon sa base search, yun yung kailangang evacuate. So kung titingnan mo, ito yung Tagaytay Ridge. Ito yung Cavite, Nasugbo. Wala naman silang mga kulay o orange na pwede silang abutin. Napanood na rin ni Solidum ang video ng grupo ni John Eric sa social media. Bago sumabog ang Taal, bawal na nga pupunta sa crater. At itong kasasabog, mas delikado kasi andyan na yung magma at may init pa ang bulkan. Kaya nga hindi namin nirekomenda na bumalik ang mga tao sa mga high-risk areas. Pati ang mga mangingisda hindi raw dapat namamalagi sa 14 na kilometrong high-risk area. Tila tahimik ngayon ang bulkan. Pero patuloy raw ang aktibidad nito at paggalaw ng magma sa ilalim. 5 mahihinang pagputok ang naitala sa Bulkang Taal simula kaninang umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung surface naman ang pag-uusapan, tanaw mula sa himpapawid ang makapal na usok na halos bumalot na sa buong Volcano Island. Naglutangan na ang mga isda. Para ibaba ang Alert Level 4, kailangan daw ng 2 linggo kung talaga nga bang humupa na ang aktibidad ng bulkan. Ang malinaw daw, hindi pa tapos ang panganib na hatid ng Bulkang Taal kahit tila humina ang aktibidad nito. Ako si Mariz Umali ang inyong saksi. Thank you very much, Mariz. Yan ay courtesy of GMA. Maraming salamat, Mike. Thank you. Mike Enriquez, maraming salamat. Mariz Umali,
Ang latest report ngayong araw na ito ng Sabado, ika-18 ng Enero, diyan sa Taal Volcano. Ang problema po natin ngayon, kaibat nitong patuloy na alboroto ng Taal ay yung mga displaced na mga estudyante. Ang pagkakaalam natin, mahigit sa 30,000 mga estudyante ang wala ngayong pasok at walang mapasukan maging doon sa mga karatig na mga munisipyo. Gawa ng ang mga ito ay ginamit na mga evacuation centers. Ayon sa report na tinanggap natin dito, ang problema na ito ng DepEd ay opisyal na tinanggap ng tanggapan mismo ng Secretary ng Education, si Leonor Briones. Ayon sa report, may 78 mga public, 13 mga private schools ang ngayon ay abandonado. Gawa ng patuloy na ginagawang evacuation nitong nakalipas na 1 linggo na ng mga apektado ng pagsabog ng Taal Volcano. Nangangahulugan nito na may 30,000 additional na mga mag-aaral ang ngayon ay out of school, displaced by the eruption of Taal Volcano. Yan ngayon ang binibigyan ng masusing pag-aaral ng Department of Education sa ilalim ni Secretary Leonor Briones kung papaano nila maibabalik ang pag-aaral ng mga bata kahit na sa mga pribadong mga tahanan man lamang maituloy ang kanilang mga pag-aaral. So siguro yung mga may mga mansion dyan, maglaan ng 1, 2, 3 silid para maituloy ang pag-aaral nitong mga bata na ito. As of now, ang priority ay mailigtas muna yung mga tao and of course mga alaga. Alam mo dito sa Amerika, pare ko, it is a crime na iwanan mo yung mga alaga mo. Although of course ito ay extreme situation. Pero ako'y naaawa dun sa mga may-ari ng mga alagang ito. Especially na kung ito ay kanilang hanabuhay. Like for example, dyan mismo sa Taal Volcano Island, yung Talisay at saka sa Nicolas, ang marami sa mga alaga rito ay mga kabayo gawa ng ginagamit nila na masakyan ng mga turista na nais na silipin ang kaldera ng Taal. Ngayon, hindi na magaganap yun. Wala na yung kaldera, kaldero na lamang, at saka yung mga kabayo, pork barrel na lang. Yun ang masama. Ano ha? Nanunod pa lang aking kapatid, si Atenena, dyan sa Legazpi. Ang eksperyensya ng mga tiga-Taal, eksperyensya rin ito ng kapatid ko riyan At mga pamangkin ko riyan sa Legazpi, gawa ng yung Mayon Volcano, na andyan din. Kaya lamang itong Taal Volcano, second most dangerous na bulkan sa Pilipinas. Ang pinakamapanganib yung Mayon. Pangalawa, Taal. Alam ba ninyo na itong bulkan dyan sa Pampanga, walang kwanyan wala sa rating ng 5 mga pinakang mapapanganib na bulkan sa Pilipinas. Yun dyan sa Pampanga. Kaya lamang nang ito'y sumabog noong 2006 ba yun? Di ko na maalala. Napatala ngayon na isa sa mga pinakang mapapanganib yung dyan. Yung lahar, lalo na pagkatapos. Ngayon, ito rin ang pinangangambahan riyan sa Taal. Kaya't maaaring pinag-iisipan ngayon ng pamahalaan na wag nang pabalikin at isarado na total, completely, ang Taal Volcano Island. Sarado na. Hindi na patitirhan. Pinag-iisipan ngayon ng pamahalaan. Si Atenens, hi! Tinitingnan ko itong aking blackboard. Baka may naligaw ritong wala sa aking whiteboard. Joycelyn Sanchez Legarbes, nandiyan. Rowena. Rowena Banting. Nandiyan pala. Nabanggit ko na kanina. Okay, lahat nabanggit ko. Sabi nga pala ni Mandy Francisco, additional information ito. Well, thank you. Maraming salamat paring Mandy.
Sabi niya, salamat kaibigan sa mga pagbasa mo ng aking kontribusyon. Nais ko lamang na maituwid ang mga press releases na walang bahid ng katotohanan. Fake news, sa madalit sabi. Affected residents of Taal eruption are victims many times over. Totoo yan. Instead of the government giving aid, affected areas were manned by police and soldiers. Well, katunayan, yaan ang reklamo ng mga residente. Sinisisi ngayon yung mga pulis, sinisisi ngayon yung mga otoridad sa pagkamatay ng kanilang mga alaga. Sinisisi. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Maraming salamat, Sir Archie D. De Rocas. Yan ang ating super galing composer, songwriter, and singer, Archie D. De Rocas. Thank you for the station identification. Oras natin ay 1 minuto makalipas ang alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time, alas 11:01 ng umaga Eastern Standard Time USA, at dyan sa California ay alas 8:01 na po ng umaga, Alaska ay 7:01 in the morning, sa London ay alas 4:01 ng hapon, samantalang dyan sa let me see, sa Moscow, Riyadh, Saudi Arabia, ang oras natin ay alas 6:01 ng gabi. Mga kadugo nating mga kababayan, mga Pilipino na naghahanap buhay sa ibayong dagat para mabuhay yung kanilang pamilya. Ngayon, doon sa Taal, marami ang mga nangamamatay na mga alaga nitong nais na mabuhay na mga kadugo natin. Kaya nga ba, tama yung sinabi ni Paring Monday, kapatid nating investigative reporter ng Maynila, sabi niya, yung pamahalaan ay kine-question niya, instead of government giving aid, affected areas were manned by police and soldiers. Ngayon, dito sa dalawang sangay ng pamahalaan natin, ang problema po rito, yung mga nagpapatupad nito, wala akong problema. Gawa ng mga ito, mga police, no talk no complain, no talk ang mga ito Kung anong iutos sa kanila, yan ang susundin. Kaya ang nasisilip ko rito ang problema, ay eto ngang pagbabawal ng pagpapapasok doon. Although hindi natin sinasabi na pabayaan na lamang maglamyerda yung mga kababayan natin sa mga lugar na sinalanta like Agoncillo, kaya lamang siguro binigyan ng konsiderasyon kung papaano maalagaan yung mga alaga. Like for example, ang military natin, may mga truck ito Yung mga military natin, may mga truck yan, may mga ekipahe yan, heavy equipment na pwedeng gamitin para mailigtas yung mga baboy, mga baka, mga kambing, mga aso, mga pusa, mga kabayo. Pwedeng gamitin yung mga sasakyan ng militar natin para mailigtas ang mga ito. Maano na ba na, kunyari, Juan de la Cruz, anong alaga mo? Meron mo akong poultry. Ilan ang alaga mong manok? 2,000 po. Okay, ito ang truck sa'yo. Samahan ka ng aming platoon commander o kung sino mang Herodes na yan, samahan. Dalhin yung truck doon sa negosyo mo, hakutin hanggang maubos yung mga manok. Di ba? Yung mga babuyan, sino may babuyan? Ikaw, Pedro, halika.
May babuya ka. Samahan mo ito. Punta ka dito sa truck na ito, kunin yung mga baboy. Hindi yung naandyan kayo at nagsisigarilyo kayo, nakamando kayo sa mga checkpoints na wala namang, sabihin na natin ang proteksyon ng human beings ang priority. Pero dapat konsiderahin din yung ikabubuhay na mga ito. Pagkatapos, sabi ng isang opisyal, pauutangin na lang namin kayo para maibalik ang hanapbuhay. Hindi pa pwedeng pamigay na lang. Hindi ba pwedeng bigyan na lang ito ng maipupuhunan riyan para mabuhay itong mga sinasalanta ngayon ng Taal eruption. Yung agrikultura natin, by the way, tinanggap ko itong report na ito just now. Ang agriculture sector ngayon dyan sa paligid ng Taal Volcano, ayon sa Philippine Central Bank, na nagsasagawa ng monitoring sa eruption na ito ng Taal Volcano, ayon sa kanila, ang damages sa agricultural sector sa bansa ay umaabot ng 3.6 billion pesos. As of now, 3.6 billion. Yan ang damages na dala ng eruption na ito ng Taal Volcano. Pakinggan nga natin ito sandali. Meron tayong tinig dito galing kay Warren de Guzman. Ito naman ay galing sa ABS-CBN. Warren? Philippine Central Bank Governor Benjamin Diokno says it is still too early to assess how the Taal eruption will affect inflation and growth. The Bangko Sentral says it sees inflation averaging 2.9% this year and the next. Diokno says for now, they are watching the situation carefully. Volcano eruption is so unpredictable. Tomorrow it could be normalized already, or it could be a prolonged thing, so we don't know yet. The economy is about 18 trillion, right? So look at the numbers, and in relation to the size of the economy, that's not very, very big. The impact on agriculture, for example, is not that large. The Agriculture Department just upgraded its estimated damage to the farm sector from TAAL'S eruption to more than 3 billion pesos or $59 million from $500 million pesos or just $10 million. The agency attributes the increase to additional reports coming from the province of Laguna and the updated reports from Batangas and Cavite. We have in fisheries and tilapia in particular, and coffee and coconut. That's a breakdown, but $1 billion for the amount of the actual damage in fisheries. We're asking other regions to fill in the supply slack in Metro Manila, as Taal Lake supplies 60% of our tilapia, and then also we're gathering support or help from other farmers in Cordillera and Vizcaya to provide at least food for their fellow farmers. Diokno says they are also looking at other effects from the eruption, including forecasts for a possible decline in real estate prices in and around the Taal volcano area and adverse effects to the local banking system. There's a fear that the property values in that neighborhood will decline, right? That's a possibility, right? If you have a house there right now, don't you want to sell your house? Right? Do all this stress testing. Out of the total loan portfolio, only 17% loan to real property. The BSP is also looking at possible regulatory relief for banks within the Taal volcano danger zone. Diokno says they will update their assumptions for inflation and growth in time for the Philippine Central Bank's first monetary policy meeting of 2020 on February 6th. Warren de Guzman, ABS-CBN News. Thank you very much, Warren, and thank you for ABS-CBN. To ABS-CBN for giving us this opportunity to air a news clip regarding Taal volcano eruption. Yan ang ating report. Financially, 3.6 billion damages to crops and properties, agriculture, I would say,
diyan sa bansa. Now, sabi ni hi Bob, Bobby Yalong is with us today. Thank you Bob, maraming salamat. Ang ating magaling na couturier, designer, director, you name it, he has it. Yan si Bob Yalong. Paborito ko ito even way back dun sa Maynila. Halos magkasabay kaming lumipad punta rito eh. Wing, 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 wing. Sabi nga pala ni Nante Tudio dyan sa California, napansin ko lamang na parang walang foreign aid na nagbibigay. Wala pa. Wala pa. Alam mo, kung ang titingnan natin, bakit hindi magpahayag ang gobyerno na kailangan ng tulong? Well, kung gagawin niya ni President Duterte, lulunukin niya yung kanyang laway. So, if you remember, many months ago and in several occasions, sabi ni President Duterte, hindi ako nangangailangan ng tulong ninyo. Especially nung kini-question siya ng human rights violations, gawa ng mga extrajudicial killings, sabi niya, hindi ko kailangan ang tulong ninyo. UN, hindi ko kailangan ng tulong ninyo. Amerika, hindi ko kailangan ng tulong ninyo. So ngayon, wala. Hindi naman siya makapanawagan gawa ng paglunok yan ng kanyang sariling pride. Kaya, Nante Tudio, wala. Pero yung mga kadugo nating mga Pilipino, walang puknat ngayon na gumagawa ng mga hakbangin. In fact, maging dito sa amin, maraming mga organisasyon ng Filipino-Americans dito ang naglilikom ng mga pantulong sa mga sinalanta diyan ng Taal at sinasalanta pa ng Taal volcano eruption. Dito sa amin, no less than the mayor of Bergenfield, si Arvin Amatorio, ay isa sa mga namumuno rito ng paglilikom ng maaring maitulong kaagapay ng ABS-CBN sa paglikom ng mga tulong para maipagkaloob sa mga kababayan natin dyan sa Taal. And maging ang PAFCOM, I understand, dito sa Jersey, ay gumagawa rin ng paraan para makalikom ng maitutulong sa mga kababayan natin. Hindi lamang yan, nationwide sa Amerika, marami tayong mga kababayan na ngayon ay kumikilos para matulungan ng ating mga kababayan riyan. In fact, nais kong matawagan itong si Ina Reformina, tama ba? Ina Reformina. Gawa ng marami tayong mga kababayan na nais tumulong sa ating mga sinalanta sa Taal. 5 araw nang pumapara ng mga motorista ang grupo ng mga batang siklista sa Bawan, Batangas. Ito'y para makalikom ng pera, pambili ng pagkain at hygiene kits na ipinamamahagi nila sa mga evacuation center. Para mapakita namin na hindi lang kabataan po kami tamang tambay lang po dito sa Bawan. Kami po yung tumutulong din dito sa paghingi namin ng konting tulong dito sa Bawan. Gamit ang 2 bus, nag-ikot naman sa mga sinalantang barangay ng Talisay, Laurel, Tanawan at Lemery ang grupo ni Bayan Patroller Joey Bunyon na konduktor ng DLTB bus para mailika sa mga residente. Kasama sa naisakay nila ang mga presong kinailangang ilipat sa Batangas City Jail. Sa Kalatagan, may libreng gupit, masahe at parlor games para sa mabakwit ang grupo ng LGBT. Ang 26,000 pulis ng NCRPO magdodonate ng kanilang 100 pesos na combat pay sa isang araw. Ang senior officers idodonate ng 1 buwang combat pay na aabot ng 3,000 pesos kada opisyal. Majority ng mga tao namin ay kinanvas na namin at pumayag. Donation po to. Wala po to kung saan. Buwan ng rice allowance naman ang handang i-donate ng mga pulis Sampaloc. 70 sako ng bigas ang naipamahagi nila sa evacuation centers sa Calaca. Kusa ring nag-ambaga ng 70 pulis Maynila sa MPD Station 4. Makikinabang din ang mga biktima ng pagputok ng bulkan sa Director's Cup Shoot for a Cause firing competition ng mga NBI agent. Sa kanila kasi mapupunta ang kinita sa pa-contest.
Binisita naman ni bagong Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian, ang evacuation center sa Batangas City Sports Complex. Namahagi ang embahada ng China ng 7,000 face masks, tubig at pagkain sa mga evacuee. Paalala naman ng DSWD sa mga nais pang tumulong, tiyakin na malinis at maayos ang kondisyon ng mga damit na idodonate. Tinitingnan nga natin kung fit for use pa ba ito. Medyo mahirap po yung sitwasyon ng individual na naapektuhan ng isang disaster. Higit ding kailangan ng evacuees ang gamot, diaper, underwear at personal hygiene items. Maari namang mag-donate ng breast milk para sa mga sanggol na biktima. Pwede ring mag-volunteer sa repacking operations ng DSWD at mga organisasyon. Ina Reformina, ABS-CBN News. Thank you, Ina. Maraming salamat. Thank you. Yan ang mga hilera na mga donations, mga tulong ng mga kababayan natin para sa mga sinasalanta ngayon ng pag-alboruto ng Taal Volcano. Puso ko sa bayan ko. Aha. Tulong galing sa ibayon dagat? Wala pa. Wala pa. O nabanggit sa report ni Ina yung China, by the way. Ito po'y paalala namin, babala namin sa mga kababayan natin para hindi na maragdagan ang problema diyan sa Taal ng mga kababayan natin at mapasok pa ng virus na ngayon ay pumapatay sa ilang lugar sa China, maging dito sa Amerika ay pinagbabawal ngayon at isinasailalim ng masusing screening ang mga lalapag na mga eroplano na galing sa mainland China. Ito po ay dahilan dito sa virus na galing sa China, galing daw ito sa mga maduduming mga palengke diyan sa China. Pakinggan po natin ito. Rosalinda Lugdat Cotrera. Rosalinda Lugdat Cotrera. Bago na kasi. Okay, thank you Linda. Maraming salamat. Okay, maraming salamat. Nonoy Rafael, engineer. Thank you, sir. Maraming salamat sa iyo. And Bethina Dizon is also with us today. Thank you. Sa lahat po sa inyo, maraming salamat sa pag-alalay. Maraming salamat for the warm company. Salamat. Saturday Live. Kagaya ng nabanggit ko, meron pong lumalaganap ngayon na virus, isang uri ng sakit na halos ay wala pang maayos na gamot na maitutugma. Gawa nito ang mahigit sa 100 mga miyembro ng U.S. Centers for Disease Control and Prevention ay ikinalat ngayon sa 3 mga airports sa mga paliparan dito sa Estados Unidos upang isailalim ng masusing checking ang mga arriving passengers galing sa Wuhan sa mainland China. Ito'y para malaman nila kung may mga sintomas ito ng bagong uri ng misteryosong virus na pumatay na ng 2 sa Wuhan at marami pang nagdala sa mga ospital na mga biktima nito. Highly unusual step ang isinasagawa ngayon ng CDC dahilan sa highly unusual na banta sa kalusugan dito sa Amerika. Ang mga ito ay itinalaga sa John F. Kennedy, ganon din sa San Francisco at saka sa Los Angeles sa California. Ang 3 mga paliparan na ito ang madalas na bagsakan ng mga biyahero na galing sa mainland China, lalo na ang mga biyahe na galing sa Wuhan, mainland China or Communist China. Sasailalim ito ng masusing pagsusuri bago pakawalan sa mga airports sa naturang mga paliparan sa Amerika. 3 ang mga main areas. Kaya kung kayo po ay mga Pinoy at ang nasakyan ninyo ay China Airlines
or anumang airline na flag carrier ng Communist China or whatever, kapag ito ay bumaba sa mga paliparan ng China, especially ang mga ito ay may mga pasahero galing sa Wuhan at transferi papunta sa kung saan, kung papunta ng Pilipinas, punta rito sa Amerika, ang mga ito ay sinasailalim po ng masusing pagsusuri. Kaya bantayan ninyo, maging dyan sa Pilipinas, ay kailangan pong higpitan natin itong mga biyahero na ito. Mahigit sa 60,000 mga pasahero ang pumapasok sa Amerika galing sa Wuhan. Maliit lamang itong lungsod, may 700 milya galing sa Beijing. Ngayon, yung mga aeroplanong bumababa o umaalis sa Beijing, most probably, ang mga ito ay may mga pasahero na galing sa Wuhan at ang mga ito ay isinasa ilalim ng masusing investigasyon, medical check-up bago pakawalan at maglamyerda dito sa Amerika. So paalala po natin yan, kayong mga Pinoy, kung kayo may mga biyahe from the Philippines, meron kayong stopover sa mainland China, ihanda na ninyo ang inyong katawan. Especially kung kayo ay uubo-ubo at sisinghot-singhot, delikado. Baka kayo'y makwarantina riyan para pangalagaan ang buhay, kalusugan ng mga Amerikano. Pakinggan si Fiel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much, Attorney Galicano Clemente Munar, Madam Cynthia and the family. Thanks for the company. Maraming salamat. Professor natin ito diyan sa International School dito sa Jersey City. Hindi lamang professor, magaling din itong civic leader. At saka high-ranking official ng Knights of Rizal. Yan si Attorney Galicano Clemente Munar. Naandyan din si Trinidad Deliosa. Kaagapay natin, nanonood sa atin ngayon. Thank you for the company. Maraming salamat. At ika nga'y ipamudmud na din ang impormasyon. Puso ko sa bayan ko! Samantala, bumaling tayo sandali sa ibayong dagat, Australia, mga kapitbahay. Ito ay breaking news. Katatanggap ko lamang ito ngayong araw na ito. May 2 oras pa lamang nakalilipas. Kaninang 9 o'clock in the morning, Eastern Standard Time, USA. Galing ito sa Melbourne, sa Australia. Bahagi po ng silangang kustal ng Australia ay sinasalanta naman ngayon ng matinding dagok ng bagyo. Sa kabila ng pagsasanib ng 2 mga higanting mga forest fires, ngayon naman ang dumadagok sa kanila ay ang kanilang panawagan na sana'y umulan. Siguro nasobrahan ng alalay ng itlog sa mga kone. Di ba? Paniwala sa atin yan sa gali. Kung gusto mong humiling ng tulong ng alalay, punta ka muna doon sa kumbento ng mga madre. Alalay ka ng itlog. Alalay ka ng itlog at sabihin mo, humihingi kami ng tulong, sana umulan. Siguro dyan sa Australia, napadami yung itlog na inialay. Kaya instead na ulan lamang, binagyo ngayon dyan sa Australia. Kaya yung problema ngayon dyan sa East Coast, silangang kustal ng Australia ay binabayo ngayon ng matinding hagupit ng hangin at saka ng ulan ngayong araw na ito ng Sabado, American time, at maglilinggo na dyan sa Australia ngayon. Ayon dito sa report, yung mga flash floods ay nakikita ngayon sa ibang bahagi ng silangan ng Australia. Sa kabila ng malakas na hagupit ng ulan at matinding bagsak ng ulan ng mga otoridad, ay patuloy pa rin na nakikipaghamok ngayon sa may 100 na mga naglalagablabang mga parte ng Australia sa bushfires na nagaganap riyan. Ang masaklap nito, 29 ang namatay dahil dito sa mga naglalagablab na mga apoy
forest fires dyan sa Australia sa iba't ibang bahagi nito simula pa nitong nakalipas na buwan ng Setyembre. September, October, November, December, ngayon ay January na, 3.5 buwan na nangangalit ang apoy dyan sa Australia. Katunayan, at one time, yung dalawang mga higante na mga bushfires nagsanib at naging malahiganti na. Sa ngayon, may 100 pa ang sinasalanta ng mga firefighters sa ibang at ibang panig ng Australia. Yung ilang mga major highways sa Queensland, ngayong araw na ito ng Sabado, ay siyang binabayo ng matinding bagsak ng ulan. Ito'y ayon sa kanila, pinakang malakas na hagupit ng ulan in months. Merong mga pagkaputol ng mga kuryente sa ilang mga bahagi nito sa New South Wales dahilan sa patuloy na pangangalit ng kalikasan. Ilang bahagi ng Queensland sa katimugang bahagi naman ito, ayon sa report ay matindi rin ang hagupit ng ulan at mga manakanakang paghagupit ng hangin. At ito ay awa ng Diyos, nakapatay naman ito ng mga naglalagablab na apoy na kumakain sa mga damuhan sa bahaging iyan. Unfortunately though, hindi sapat. Gawa ng sa isang bahagi may 100 pa na mga bushfires ang kailangang apulahin. Puso ko sa bayan ko. So yun ang binabantayan din natin sa Australia, mga kapitbahay. Sana yung mga kamag-anak namin riyan ligtas, ano? Wala sa panganib, wala sa anumang mga maaring masama na kailangang lapatan ng lunas sa mga kababayan natin dyan sa Australia. Oras natin, mga kapitbahay, 20 makalipas ang alas 11. Puso ko sa bayan ko. Eastern Standard Time USA, alas 12:26 naman, Philippine Time. Puso ko sa bayan ko. Ang show, samantala, ito'y balik tayo sa Pinas. Gawa ng itong mga salaula na ito. Alam mo, ako'y hindi ko lamang maintindihan. Meron bang pera na involved dito? Nagtatanong lamang ako, ha? May pera ba na involved dito? At grabe ang pagkarahuyo ng Pilipinas sa Communist China. Nagtataka lamang ako, nagtatanong din ako Sa kabila ng katotohanan na 72% ng mga Pilipino ay may malapit na damdamin sa Amerika pa rin. Only 12% dito ay pumapanig sa China. Sa survey ng SWS. 12% lamang ang panig sa China. Siguro ito sina Bongo, sino yun? Si Bato. Siguro sila. Pero ang 72% ng mga Filipino ay may pagmamahal pa rin at may tiwala. Yun ang pinakang importanteng kataga. May tiwala sa Amerika. Sino nga naman ang hindi magtataka rito? May pera ba rito involved? Eto, pakinggan nyo ito, ha? Samantalang ang Pilipinas ay nilatagan ng red carpet yung mga tauhan ng Communist China. Nasakay ng Coast Guard ng Communist China. Supposed to be Coast Guard, ha? Alam mo ninyo ang Coast Guard, walang nakadisplay ng mga barilyan o mga machine gun o kaya mga kanyon. Pero yung Coast Guard na dumaong sa Pilipinas, may nakadisplay na mga high caliber na mga machine guns sa kanilang ibabaw. Ngayon, eto'y pumunta ng Pilipinas, dumaong roon courtesy call for 1 week. Eto'y nilatagan ng red carpet. Walang masama riyan. Kung ikangay tunay na kaibigan nito, alang masama riyan, di ba? Training de Liosa, Sir Galimunar, walang masama riyan Kahit tanong natin kay Engineer Nunoy Rafael, walang masama riyan. Gustong makipagkaibigan Kaya lamang ang masakla po nito, habang nandoon at dumaraong at nakadaong ang barkong pandigma ng Communist China, Coast Guard ng Communist China sa Maynila, yung ilang barko naman ito, nandoon at aali-aligid
sa mga isla na sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pakinggan ninyo ito. Meanwhile, sa madaling sabi, samantala na binibigyan ng masasarap na pagsalubong ang mga Chinese Marines na nakadaong sa Maynila, yung Chinese Coast Guard ships naman, marami. Kasama na itong mga fishing boat ng China ay nandoon gumagalugad. Sabi rito, inaatraso. Ano ba ang atraso? Ano bang kung sa Tagalog? Hindi ko makuha yung tamang, ayokong gamitin tong salita na ito inaapi. Masyadong mild naman ito Kumbaga'y tinatakot. Yung siguro tama. Samantalang, binubuli sa English Yan niya. Yung Tagalog, hinahanap ko yung mga barkong pandigma ng mga Coast Guards ng China, Communist China, at mga fishing boats nito, nandoon na tumaali-aligid sa Sama Shoal at sa iba pang mga lugar na sakop mga islets and atoll na kung saan may mga buhay tayong mga Pilipino na naninirahan doon. Ito ba'y kaibigan pare ko? Binibigyan mo ng maayos na pagtanggap sa kanila, pagtangkilik, pero doon sa kabila naman sa West Philippine Sea, yung barko, the same. Communist Chinese Coast Guards, Coast Guard ships, nandoon aali-aligid. Mantakin mo yan. Samantalang yung kanilang barko na vessel number C5204, nakadak 5-day goodwill visit sa Pilipinas. Ito namang mga barko, another Coast Guard ships at mga bangkang pangisda maritima ng Communist China nandoon sa Ayungin Shoal, bahagi ng extended property ng Pilipinas within the 200-mile economic zone ng Pilipinas. Hindi lamang yan, territorial area ng Pilipinas. Ayan, nung araw ng Martes, habang padaong at nagkakatuwaan yung mga inchik doon sa Pinas, binubuli naman na mga barkong Chinese doon yung mga mamamayan natin at mga maliliit na contingent na sundalo natin doon sa Ayungin. Puso ko sa bayan ko! Thank you, baby. Maraming salamat, Marty. Thanks for the company. Nandiyan ang aming anak. Nakaalalay sa atin. And then, eto pa. Hindi lamang doon sa Ayungin, Eto pa, sa Pinas naman ito. Yung mga pinagsanib na mga puwersa ng NBI, BIR, PNP, Philippine National Police, sinalakay ang isang factory sa Pampanga kahapon o kanina, Sabado. At dito ay nasa kote naman ang mga falsifikado fake na mga sigarilyo gawa ng Communist Chinese individuals na nakatira sa Pampanga. Hindi alam kung ang ilan dito ay imported from Communist China, pero nakakumpiska sila ng bilyong halaga ng mga falsifikadong mga sigarilyo doon sa Pampanga. Ito'y ni-raid nung araw ng Huwebes at dinilantad lamang ngayon ang resulta ng operasyon ng NBI, BIR at PNP doon sa naturang lugar sa kanilang patuloy na pagmamanman at pagsalakay sa mga lugar diyan sa Pampanga. Napagalaman din na ang mga residente doon sa Buhi, Camarines Sur at sa Bulan, Sorsogon ay siyang mga kinalap na mga manggagawa dito sa illegal operation na ito ng mga Chinese nationals diyan sa Pampanga. Ang mga ito'y nasa kote ng mga combined forces
ng NBI, BIR at saka PNP. Ang factory na ito, di umano ay dapat sana ay ibang klase ang kanilang ginagawang mga produkto. Subalit sa loob nito ng salakayan ay natagpuan ng bilyong halaga ng mga iligal na operasyon ng iligal na mga sigarilyo. Ito'y ngayon lamang. Teka ha, napag-usapan natin itong iligal. Napag-usapan natin itong illegal, ha? Ay, alam ba ninyo na... Sandali, ha? Ito, pakinggan ninyo ito. Alam ba ninyo na ang pinakang maraming illegal na iba't ibang uri ng produkto ay nanggagaling sa China? Sa akin, it's okay. Kung ang mga fake nila, mga relo, okay lang yan. Di naman nakamamatay yan, eh. Mga palsipikado, mga low quality na mga kitchen faucets, ganyan, it's okay. Hindi na kamamatayan eh. Pero kung ang illegal na ginagawa nito ay kinakain mga kapitbahay, abang istorya na yan. Ibang istorya na yan. Puso ko sa bayan ko. Mantakay mo fake palsipigadong bigas. Ay, ilan bang toneladang bigas ang inimport ng Pilipinas nitong nakalipas na mga buwan? Baka ho yan sapagat galing lang China yon, ha? Kung may mga natitira pa kayong mga bigas riyan na hindi pa ninyo naluluto at hindi pa unti-unting lumalason sa inyong katawan, pakicheck nga ninyo sapagat ang China ay isa sa, hindi lang isa kundi ang bansa na pinanggagalingan ng mga palsipikadong mga bigas. Fake plastic rice. Mantakan mo yan. Palsipikadong bigas, pare ko, galing sa mainland China. Paano ginagawa itong palsipikadong bigas na ito? Ayon dito po sa mga reports na natanggap natin, itong palsipikadong bigas na ito ay galing sa kamote. Ang kamote, hinaluan ng industrial resin. Ano ba sa Tagalog ang resin? Ang problema nito, ayon sa medical examinations, ang kombinasyon na ito ay nakalalason sa katawan ng tao. Mahirap i-digest at kapag ikaw ay kumain ito, ay maaring unti-unti na pinapatay mo ang iyong sarili. Paano natin malalaman na itong bigas na niluluto natin ay fake galing sa Communist China? Well, ayon po rito sa suggestions ng mga nanaliksik dito, pwede mong malaman kung palsipikado yung bigas na nabili mo kung ito ay mabagal na maluto. Hindi lamang mabagal na maluto, kundi kung ito ay sisindihan mo, ay maaamoy mo ang amoy ng plastic. And then, hindi lamang yan, kung ito ay ilalagay mo sa kumukulong langis, ito ay matutunaw. Kung ilalagay mo ang palsipikadong bigas sa kumukulong langis, ito'y matutunaw, gawa ng ito ay gawa sa plastic combination ng kamote. Palsipikadong bigas galing sa Communist China. Hindi lamang yan. Kaya import na lamang ninyo ng karne riyan, di ba? Sa Pinas, kapitbahay, pakitingnan ninyo, di ba si Mayor Isko Moreno at saka yung mga nandyan sa Malabon, sa Navotas, nakakumpiska ng bilyong-bilyong halaga ng mga karne na inilulusot, pinalusot, nasa kote, dyan sa Bureau of Customs sa Maynila. Bilyong halaga ng mga karne galing sa Communist China. Ngayon, pakinggan po ninyo ito. Yung mga beef o kaya karneng baka na galing sa China ay ginagawa rin itong palsipikado.
Ito kung titikman ninyo, parang lasang beef na rin, gawa ng mga kemikal na inihahalo rito bago nila ito ay ilagay sa merkado. Maglalasang karneng baka, pero ang problema nito, hindi talaga ito baka. Ayon sa report, etong mga palsipikadong karneng baka na ito na galing sa Communist China ay kinukulapulan nila ng plastic, parang kandila. Kaya kung iluluto ninyo ito, ay makakakuha kayo ng mga parang natutunaw na mga kandila. Gawa ng ito ay binabalutan nila, ini-injectionan ng kung ano-anong mga kemikal. Para magmukhang bago, tumimbang ng maigi, gawa ng kailangan nilang mas malaking timbang, mabigat na timbang, mas malaking halaga. Dahilan ito sa mga injections ng kung ano-anong mga chemical sa karne ng baka. Ayan ay pinaalala ko po lamang yan mga kapitbahay. Gawa ng yaan ay araw-araw na ginagamit natin at saka ang Pilipinas mahilig mag-importa na galing sa Communist China. Isa pa, kapitbahay, pakinggan ninyo, asin. Asin. Kaya kanina nung makita ko itong mga results na ito ng mga examinations and reports na may kaugnayan dito sa mga fake consumer goods na galing sa Communist China, tinignan kong maigi saan ba galing ang mga asin natin. Kapag ang asin ay galing sa Communist China, meron din silang palsipikadong asin. Pakinggan ninyo ito. Dito po sa amin sa Amerika, ang asin, yung tinatawag na industrial salt, ginagamit yan para itunaw yung mga snow, ice sa mga kalsada para hindi madulas. Sa Communist China, yaan ang ginagamit na mga unscrupulous na mga manufacturer at pinalalabas na ito ay consumer salt na pwedeng gamitin ng tao. Yung tinatawag nating table salt, iba ito kaysa sa industrial salt. Ito pong industrial salt na ito ay minimina ito galing sa lupa. Malaking-malaki ang pagkakaiba nito sa table salt na ginagamit natin sa pagluto at pagkain. Ngayon, ang problema nito, hinahaluan din nila itong industrial salt kasama na ang tina or dye para pumuti ang industrial salt na ito at saka ito ay ginagamitan pa ng kung ano-anong mga kemikal na ayon dito sa mga nagsagawa ng pananaliksik, deadly, nakamamatay sa mga maaaring gumamit nito in quantity. Kaya kung kayo po ay bumibili ng mga gusto niyong makamura, punta kayo sa mga Asian markets. Merong mga asin diyan, manufactured galing sa Communist China. O dili kaya karne ng baka, galing sa Communist China. O kaya bigas, imported galing sa Communist China. Pakaingatan po nating maigi. At saka manaliksik kayong maigi gawa ng marami na galing sa Communist China na mga produkto, sabi ko na nga kanina, it's okay kung ito'y mga laruan, mga relo, sapatos, maaaring okay pa. Gamit sa bahay, it's okay. Pero kung ang mga palsipikado ay pagkain na, delikado. Delikado. Sa bayan ko. Mantakay mo, pati isda. Pati isda, bangus. Ingat kayo pare ko. Chicken, ini-injectionan ng kung ano-anong chemical para kahit matagal na sa merkado, ay para bagang tunay na fresco pa. Ano ang ini-injection sa patay para hindi ito maagnas? Alam na ninyo? Yan din ang ginagamit. Puso ko sa bayan ko. Sabi ni Sir Gali Munar, fake rice daw. Pag bathroom mo,
Ah, ah, si Sir Gali. Alam mo kung makikita mo ito si Sir Gali, pag kami nagkakape, ito ang isa sa pinakantahimik naming kasama sa MacBoys. Pinakantahimik. Nandun siya sa sulok lamang. Pag nagbibiroan ng grupo, pangiti-ngiti. Ito ang sinasabing may kulo sa loob. Pakinggan niyo ito. Sabi ni Sir Gali Munar, fake rice daw. Ngayon, pagpunta mo ng bathroom, ang maganda nito, naka-plastic bag na. Naka-plastic bag na. Pag ito ay inalis mo sa katawan mo yung fake rice, yan ang tinatawag daw na flying saucer sa Pasig River. Flying saucer. Flying saucer sa Pasig River. Naka-plastic bag na rice bili sa Communist China. Tama na. Tama na. Etong si Sir Gali, may kulo ito eh. Pag ito'y, tanong mo kay Sir Edgar Balintona. Pag ito'y kasama namin magkape, tahimik lang siya sa sulok eh. Mayat maya, pakuting-kuting lang siya sa kanyang cellphone eh. Pero yan o, tignan mo. Nga naman flying saucer sa Manila Bay. Madami niyan eh. Pasig River pala, hindi Manila Bay. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Mantakay mo, pati itlog pinapalsipika sa China. Pati itlog, pare ko eh. Kaya kayong kumakain dyan sa kanal, ha? Pati itlog, pare ko, palsipikado. Paano nilang ginagawa yung palsipikadong itlog? Ayon dito sa nakuha ko rito, ito'y gawa sa gelatin. Ha? Ano ba yung gelatin sa Tagalog? Hindi ko maalala ang salita eh. At saka yung artificial food coloring, tubig at saka wax. Artificial gelatin. Gelatin, artificial food coloring, tubig at saka wax. Kaya kandila. Yung balat, yun ang wax. Yung loob, gelatin. Saan gawa? Communist China. Mantakan mo yan. Kaya sabi ko na paano natin mapagkakatiwalaan ng ganito? Ako'y mahilig magkolekta ako ng relo. Mahilig ako magkolekta ng relo. Yun ang aking pastime eh. Yun, iba't ibang uri ng relo. Pero ang gusto ko, yung mga suanoy. Yung mga una, yung mga 21, 25, 17 jewels. Yung mga pinipihit at saka yung mga automatic at saka yung mga ngayon na rin. Yung mga de baterya. Ngayon, paminsan-minsan, tinitingnan ko yung mga made in China. Yung mga nabibili mo na $5, 3 na, 5 na. Relo yan, pare ko ha. $5, $5. $5. Maka 5 relo yan, 3 relo. Samantala, na ang mga relo, lalo ang Rolex for example, walang mababa sa $1,000 ang Rolex eh. Omega. Mga ganyan, walang bababayan sa 1,000. Pero ito, made in China, $3, $4, $5. Punta ka dyan sa kanal, $7 na ang isa. Kumita na eh. Kaya, yun mga falsifikado. Ngayon, meron namang mga imitation, yung tinatawag nilang, anong tawag niyan? Duplikadong ng mga brand name, yun, mahal din. May mga 100, 200 din yun. Kaya lamang ang pagkakaiba,
yung quality at saka yung length of time ng servisyo nito. Kaya, nakaw, Diyos mio, patawarin tayo. Ingat na lamang tayo, kapitbahay. Kaya sabi tuloy ni, anong tawag niyan? Sabi ni Mr. Carpio, ito po yung dati nating, dating pwesto ni Mr. Carpio? Sandali, ha? Ano bang pangalan nito? Retiradong senior associate pala. Okay. Sa retired senior associate justice Antonio Carpio, sabi niya, nananawagan siya sa mga Pilipino na kailangan natin ang isang tunay na leader. A leader who can address the country's territorial issues with China. Gawa nang wala na tayong maasahan talaga ngayong araw na ito, ngayong mga panahon na ito, na yung leadership ng Pilipinas, ipagdiinan ang karapatan ng Pilipinas sa mga teritoryo nito sa palibot ng EEZ, yung tinatawag nating economic zone, exclusive economic zone, na kung saan ay pinagtibay pa ng International Court. Sa kasalukuyang presidente, hindi tayo aasa ng ganyan. Walang mangyayari. Ay itong retired Senior Associate Justice Antonio Carpio ay nanawagan sa mga Pilipino na kailangan na ngayon, nga napapanahon na bigyan ng masusing konsiderasyon na makakuha ng isang leader sa bansa na siyang magpapairal at maninindigan sa territorial issues ng Pilipinas laban sa Communist China. Ito pong mga katagang ito ay galing kay retired Senior Associate Justice Antonio Carpio pagkatapos na si President Rodrigo Duterte ay magsabi ng isang araw na ang territorial dispute na ito ng Pilipinas sa China ay hindi na niya bubuhayin pa at pakakawalan na. Sa madalit sabi, hindi na niya ito bibigyan ng anumang atensyon. Ito'y pagkatapos na maipangako niya kay Xi Jinping ng Communist China sa kaniyang pakikipag-ugnayan ng Communist China noong August of 2019. Kaya sabi ni Carpio, we must be vigilant that there is no waiver expressing implied our sovereign rights because we will not wait for the next administration to assert strongly. Hindi na natin kailangan magantay, pero kailangan nating ipagdiinan na kailangan ay ipairal ang karapatan ng Pilipinas sa claim nito sa West Philippine Sea. Binigyan din ito ng babala ang Philippine Coast Guard laban sa anumang mga pakikipag-ugnayan sa Communist China na magkaroon ng regulated fishing within the Philippine Exclusive Economic Zone. Idea na kung saan ay kinukonsidera at nais na ihatag ng Communist China sa parte ng Pilipinas, especially concerning sa Philippine Coast Guard sa pagpayag nito kaya pagpapaluwag ng anumang reglamento na mangisda ang mga mangingisdang komunistang China sa loob ng teritoryo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, oras natin ay 53 makalipas ang ganap na alas 12 ng hating gabi Philippine Time. Alas 11:53 naman ang tanghali Eastern Standard Time. Nandirito't nakaagapay si Dom Domingo Ampil. Sabi sa akin ni Dom, nananagalog na siya ngayon. Magandang umaga po, Tito Fiorel. Have a great day. Nananagalog na. Alam mo, iba talaga ang nagagawa ng pag-ibig, maniwala ka. Etong si Dom Ampil, una kong nakabunggo ang balikat ito sa Knights of Rizal. Ano ka?
At the time, wala itong alam na ni isang salitang Tagalog eh. I don't know. As far as I know, wala itong alam na salitang Tagalog. Kaya lamang nung ito'y umibig at tumibok ang kanyang puso sa isang Pilipinang kaligatan. Pilipino rin ito si Doming eh. Kaya lamang dito na yata ito lumaki. I don't know kung dito siya pinanganak. But anyway, hindi siya marunong managalog. Yun ang tunay na katotohanan. Kaya lamang nang ito'y umibig sa isang Pilipinang kaligatan, hindi pwede yung pa-English-English eh. Napitas niya ngayon yung oo ni Amira. Napitas. Hindi pwede yung pa-English-English kaya natuto siyang managalog. Doming Ampil, pare ko. Thank you Maraming salamat. Nandyan nakaalalay ka. Sandali. Public service. Naalala ko tuloy itong mga public service natin mga kapitbahay. 5 minutes bago sumapit ang alas 12 ng tanghali Eastern Standard Time, 5 minuto bago mag-alauna, diyan sa Pilipinas, narito ang ilang mga public service natin. Ang ilan dito ay galing pa sa ating konsulata ng Pilipinas. Unahin natin itong padala ni Miss Vasquez. Sabi niya rito, kahapon pala ito eh. Kahapon ito, January 16. The other day. No. Kahapon. Andali, kahapon, Friday. Ito po yung Band of Brothers at saka yung Miss RP. Excise de Jesus ay nagsagawa ng entertainment ng isang programa doon sa loob ng Philippine Center sa Philippine Consulate kahapon between 6 to 9 at ito ay yung A Little Night of Arts and Music. Isang activity na isinagawa riyan ng Eagle Eye Charities Incorporated in cooperation with the New York FIL-AM artists. A Little Night of Arts and Music kahapon between 6 to 9. Okay. And then, ano naman ito? Ito one night only. Sensitive in Love World Premiere. Ito naman ay gagawin sa January 29. Inaanyayahan po ang lahat. Celebrate with us. Sabi rito, World Premiere of Sensitive and in Love. Ito'y prestigious Directors Guild of America. Ito ang sponsor nito. Community Bulletin, galing pa rin ito sa Philippine Consulate Office sa New York. Padala ito sa atin na Ms. Vasquez. One night only, Sensitive in Love World Premiere. Join us on Wednesday, January 29. Ito po as we celebrate the world premiere of Sensitive and in Love at a prestigious Directors Guild of America Theater in New York. Okay? January 29. Tingnan ko, magkakaano ba ito? May bayad ba ito? Walang binagit eh. Wala. Makipag-ugnayan na po lamang tayo dyan sa atin sa Philippine Consulate or pasyalan ninyo ang konsulada dyan sa 5th Avenue sa New York. Remember the date is January 29 sa prestigious Directors Guild of America Theater dyan sa New York. And also, Bayanihan, New Jersey for TAAL. Ito po ay fundraising na hosted by Mayor Arvin Amatorio ng Bergenfield at Councilman at Large Rolando Lavaro ng Jersey City in cooperation with ABS-CBN. At ito ay nais na humingi ng tulong sa mga kababayan natin kung meron kayong may pagkakaloob na alalay para sa mga biktima ng patuloy na pag-aalboruto ng Taal Volcano. Meron silang mga draft-off
areas like for example diyan sa City Hall sa tanggapan ni Councilman Rolly Lavaro o dili kaya ay doon naman sa tanggapan ni Mayor Amatorio sa 96A South Washington Avenue sa Bergenfield, New Jersey. Okay, ito'y inilunsad nila, anong petsa ba ngayon? Ngayong araw na ito pala Ngayong araw na ito, sa pagitan ng 10 o'clock kaninang umaga hanggang mamayang alas 3 ng hapon. Sa madalit sabi, ngayong mga sandaling ito ay tinatanggap diyan sa tanggapan ni Mayor Antonio Amatorio sa 96A South Washington Avenue, Bergenfield, sa New Jersey, ang mga check-in ninyong tulong. Mabuti na yung check-in na lamang, drop-off check or cash donations. O kaya pwede ninyong tawagan ng hotline 201-374-2300. Ulitin natin. 201-374-2300. O kaya ay pwede kayong dumalaw sa website ng puffcomnj.org. puffcomnj.org. Yan ang mga lugar na pwede ninyong paglagakan ng inyong donation para sa Bayanihan, New Jersey for TAAL. Ulitin natin, sa tanggapan ni Mayor Arvin Amatorio ng Bergenfield, o kaya kay Councilman at Large Rolando Lavaro ng Jersey City. Ang anumang tulong ninyo ay magandang may tutustos sa buhay ng ating mga kababayang kadugo na patuloy na sinasalanta ng lindol at kasama, lindol nga pala dahilan sa mga bitak na lupa diyan sa paligid ng Taal. Especially apektado yung Agoncillo diyan sa Batangas. WFGS Broadcasting Worldwide Day and night time. WFGS Streaming online. Music on the fly. Ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Maraming salamat. Ang oras po natin mga kapitbahay. 2 minuto na makalipas ang ganap na alauna ng hating gabi Philippine Standard Time at 2 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali Eastern Standard Time USA. Diyan naman sa California ay alas 9:02 ng umaga. Diyan naman sa London ay ganap ng alas 5:02 naman ng hapon. Sa Paris, Germany, Barcelona, Spain, sa Switzerland ay alas 5 na rin. Kagaya ito diyan sa alas 5 na ng hapon diyan sa mga lugar na nabanggit. By the way, hold on, sandali ha. Nabaliktad ko yata. Okay. So, diyan sa... anong oras na? Alas 6 na pala. Alas 6. Ano ba ngayon? Okay, alas 6 na pala. I'm sorry. Alas 6, 3 na ngayon. Diyan sa Barcelona, sa Germany, Switzerland, and then sa Russia, alas 8 na. Sa Bahrain, alas 8 na. Saudi Arabia, alas 8 na. Alas 8:03 ng gabi. Okay. And then dyan sa, saan ito? Nakaw, Jojo, wag dito sa kwan. Pag ito'y sinagot ko, sandali, asan ba yung telepono ko? Dito pwede siguro ito, sandali, ha? I don't know, I hope, hindi pwede. Wag dito sa, Jo, kung nakikinig si Jojo. Dito sa phone number ko, Jo, wag dito sa kwan.
O wag dito sa, anong tawag niyan? Wag dito sa internet. Gawa ng kapag yung internet ang sagutin ko, mapuputol ako sa broadcast natin. Yung binigay ko sa iyo, Joe, na Juan, yung binigay kong phone number, yan, there, eto ba? Yung binigay kong phone number, Joe, ang gamitin mo para masagot kita. Ano ha? Jojo Kunol. There you are. Ito na ba yan? Hindi. Ito ba yan? New York ito eh. Ito ba yan? Sandali ha. Subukan ko kung ito nga. Let me see. Hold on. Hello? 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 Oh, wala. Wala. Hindi siya. Hindi si Jojo. Okay. Pag ito kasing sinagot ko, itong phone na ito, napuputol. I don't know kung anong connection ito at napuputol riyan eh. I hope ito siya. Sandali ha. Subukan natin. Hello? Hello? Ala talaga. Hindi yun. Mga spammer na naman yan. Yung mga pag hindi identified mga spammer yan eh. Oh, yung na mabiktima ng spammer. Madalas nabibiktima tayo ng mga ganyan eh. Oh, kaya hindi pwede. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. All right. There you are. Ito ang inaantay ko sandali, ha? Maisaksak ko sandali. Hi, Joe. Sandali, Joe. Okay, sandali. Sandali, Joe, at i-on the air kita para nagkakahuntahan tayong dalawa. Okay, you're on, Joe. How are you? Good morning. Good Nasaan morning. ka? Pilipinas o Jersey City? Nasa Jersey City tayo, Joe. Akala ko Pilipinas. You're on the air. Something is wrong with my phone. I cannot hear you. You cannot hear me, I think. Oh, really? Naka-on ka ngayon, Joe. Naka-on ka ngayon. Oh, nasa radio tayo? Naka-on the air tayo sa radio ngayon, Joe. Yeah. Okay. Well, I'm calling you from the Hoboken shelter. I'm volunteering right now sa kitchen soup nila for lunchtime preparation. That's right. Good. They serve here for morning breakfast, lunch, and dinner for the homeless. 365 days a year. That's what I do. Ano yan, Joe? That is exclusive for Filipinos or no? It's open to everybody? Now I'm open to the public. Oh, Those very who good. they have, I think they can accommodate in the multi-purpose room of 13 males and probably 17 females upstairs. It used to be a church, if I'm not mistaken, St. John Church. But now, ano na ito, shelter na for the homeless. So, anybody na walang maayos na tahanan at gustong makakain riyan ng libre, pwedeng pumunta riyan anytime? Yes. Breakfast, lunch, and dinner. But ewan ko lang kung may process sila na dapat mag-register for security reason. They have to register or they just get in and then eat. Alam mo, maganda yung ginagawa mo, Joe. I mean, extraordinary personality ang aking kaibigan, ha? Thank you. Only when I have time because working at the City Hall for the Office of the Mayor, maraming trabaho. As we had an open house Monday night and I just reported over 300 events ang Jersey City every year. Over 300 events. And I understand, Joe, nitong nakalipas na, I think it was yesterday, the other day, meron kayong meeting riyan para sa fundraising ng TAAL, is that right? Yes. Since we woke up Saturday, Sunday about the eruption of TAAL volcano, I called all the organizers by text if we could have a meeting ASAP para magkaroon ng collective effort
to raise funds in any way for us to send it to the Philippines. So Tuesday night, nag-ipon-ipon kami sa City Chamber, sa City Hall ng Jersey City. There were 30 people attendees from different organizations like Handang Tumulong, PAFCOM, Migrante, Cantinieras ng New Jersey, Anak Bayan, Team Maharlika, Team United Maharlika. Marami eh. Na-post ko na lahat sa Facebook, but I could update you in the near future. So right now, what is the result? Anong mga magagandang epekto? The following night, kasi nakaschedule na talaga ang ladies for Rizal for their first meeting of the year. So Tuesday night was the meeting of the whole different organizations. The following night, Ladies for Rizal initiate a cash collection of attendees. Nakakollect sila ng $250 kaagad from the members who attended. So that very night, nag-order kagad sila sa Amazon ng das masks. And I think 50 masks in a box. They were able to get 35 boxes, 1,750 dust masks ang nabili kaagad that night, delivered the following day. That cost them like $250 something. Joe, so paano ito? For example, nakakolekta tayo ng either cash or materials. Paano ito maipadadala roon sa Taal? Would it be... There are several ways. Yung $250 worth of masks na nabili, dineliver kaagad ito with at the office of the new mayor of Bergenfield, Filipino-American mayor, si Dr. Amatorio, and his wife, the first lady. Right away, dinala doon the following night. So, the meeting Wednesday, Thursday, deliver kaagad. Ang ibig mo sabihin, lumipad si Mrs. Amatorio to the Philippines? No. Ipinadala ito kaagad. Ang contact ni the Amatorios, ang contact nila doon is the mayor of Tanawan, Batangas. Okay, so definitely diretso yan sa Tanawan, Batangas with the mayor and his team. Team of the mayor in Tanawan. We will post you right away when it's going to be received, when it's being released, and who will be receiving them. So directly at sa mayor's office. That's good. Now, on today, ongoing ang nangyayari. Ongoing telephone brigade today, chaired by chaired by PAFCOM. Si Helen. Si Helen Castillo and her members. So, nandun sila, nag-umpisa sila ng 10 o'clock. Yeah, I understand. Itong padala sa akin dito ni Arvin is January 18 from 10 o'clock in the morning to 3 in the afternoon. Yes, sa Bergenfield again at the office of the mayor because of Mayor Amatorio, because nag-offer siya ng place right away for the phone brigade. So tatawagan nila ang mga residents dyan sa Bergenfield to either pay what do you call this, PayPal, through PayPal. O kaya they can drop off their check at the office right now while it's going between 10 a.m. to 3 p.m. and they can address that check either sa ABS-CBN Foundation, ABS-CBN Foundation under Taal fundraising or cash donation. So yung hotline, do you have the flyer? I have it. I have it. Good. Yeah. Okay, in fact, good. Bernard, ko na ito kanina ng ilang ulit eh. Okay. Thank you very much. Okay. So this Bayanihan, New Jersey for Taal, ang susunod nilang phone brigade is in your flyer, January 25 naman. That's right. 10 to 3 again. 10 to 3 again. Dito naman sa Westside Avenue ng Jersey City. Yeah, Chapter School University. Okay. So,
yan ang chinair ng PAFCOM based on dun sa napag-usapan namin nung Tuesday night meeting ng lahat ng organizations. Okay. Ngayon, nag-offer naman to si Jason, if you have that flyer. Sinong Jason? Si Jason Porino, meron siya sariling organization din. Okay. Ang organization niya naman mag-uumpisa ng concert, donated talent ng mga local artists natin like Angel Ram, Right. Bamboo, Vic Mercado, Parokya. It's a good lineup of artists, concert artists. At saan ito gagawin? Sa The Factory Lounge, Factory Restaurant and Lounge in Communipaw Avenue, Jersey City. Mm-hmm. So the suggested minimum ticket is $20 and up. Okay. So this will be at the factory on January 24, another TAAL fundraising concert. Mm-hmm. That's good. Ang susunod naman will be actually before that concert will be on Tuesday, January 21. Another fundraising headed by Jason Porino. And it's also again at the Factory Restaurant, karaoke naman. Mm-hmm. Karaoke for a night, fundraising for TAAL. So sunod-sunod ito between today until next week. All right. That's good. Beautiful. So, thank you. Okay. Thank you sa pag-announce nito. Anytime, Joe. Anytime, just give me a call. Itong number na ito is good. And I will invite you in the next meeting just in case you have something in mind. Meron kang contact dito sa Pilipinas that we could rely on. Actually, whatever money we're going to collect on this karaoke and the concert, we have to partner with a legitimate, of course, organization. That's good. Back in the Philippines. We're not just sending it to anybody. Yeah, tama We yan. have to know which one we're doing it. We could partner with Handang Tumulong, who has their own partner in Manila, or maybe partner with ABS-CBN, who has their Sagip Tulong with also in Manila. We can partner with anyone as long as they're all legitimate na organization, and our kababayan will be able to receive either the cash or either in kind na mabibili sa Pilipinas. Very good. It's a lot faster for us to send money Yeah, that's rather true. than send boxes of goods. Yeah. So I know maybe you don't have time anymore, so we'll keep you posted. Sure. Thank you so much. Thank you very much, Joe. Maraming salamat. Jojo Kunol, mga kapitbahay. Thank you. Thank you. See, mga ganyang mga activities hinahanap natin para sa mga kababayan natin, especially sa mga sandaling ito nangangailangan ng tulong ang ating mga sinalanta ng TAAL. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Alright, ang oras natin ay 17 makalipas ang 1:00 ng ating gabi Filipino Standard Time at 12:17 naman ng tanghali Eastern Standard Time. Nangungulimlim na pala ang langit natin. Binabantayan ko kasi baka magsimula ng snow dito sa area natin sa East Coast anytime from now hanggang 3:00 yata. Sinisilip ko Wala pa. Wala pang snow. Happy birthday! Yung mga nakalipas natin, Nina Mariano Viodade. Yan ay birthday celebrant natin noong nakalipas na buwan, nakalipas na Sunday, January 12. And then si Raul Orosa Mariano, Felix Raya Cebuano, Jenny Salvo Amor, Jeffrey Salvo, Elmer Dunca, Rona Fornolias. Sila mga birthday celebrants natin itong nakalipas na Sunday, January 12. Noong Lunes naman, January 13, Richard Caringal, si Luz Guzman, at saka si Iris May. Noong Martes, January 14, si Angel Tan Belolo, si Maria Nina Salvo Berendez, Christy Ramos, and Sarah Jane Salvo.
Dami naming mga kamag-anak, ano? Ang dami. Nung araw ng Miyerkules, si Zelly Tabuso Diauna, ang butihing may bahay ng ating konsehal dyan sa Bergenfield. Zelly Tabuso Diauna, happy birthday, belated, January 15. Also, kaagapay na nagdiwan ng kaarawan, Richard Delangan, at saka si Nel Perez, kasama na sina Bernardo Reyes Alvero, Honey Agnes, Maan Montinola, hi Maan, Rafi Ronas, Raquel Balatbat, Paul Barrios, Giselle C, Kela Balatbat, Kay Balatbat, Agkawili Deboy, Nicole Villaflor, hi Nicole, and Aludea Magdaraog. Nung Webes naman, si Prince Edward King. At kahapon Friday, si Faye Dingle Dumagante, Nguyen Cortez Gomez, Nick Salvo, Jocelyn Gaspar, Premier Home, anibersaryo nila, Marites Lontok, and Leone Nepomuceno. Sila mga birthday celebrants natin kahapon Friday, January 17. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Sabi nga pala ni Nante Tudio sa akin lang, Fiorel, dito sa Tate, hindi ako kumakain ng tilapia, lalo na galing sa China. Kasi alam ko kung ano ang feeds nila sa mga alaga nilang mga freshwater fish. Kaya seafood na lamang ako. I've been in China, kaya alam ko ito. Sabi ni Nante Tudio. Alam mo, may mga kumakain kasi eh. Pero yung way ng kanilang pag-raise talaga ng mga baboy, ng mga baka, ng mga manok, ay undescribable. Undescribable, pare kong Nante Tudio. Oh, nakita ko ito at saka sinaliksi ko kung paano nila binubuhay itong mga ito eh. Recycled na mga kung saan sa, hindi pwede, kumakain kayo eh. Talagang hindi ko masikmura. Yung tilapia, ever since, hindi naman ako kumakain talaga ng freshwater na mga isda. Gawa na ako'y lumaki sa tabing dagat, kaya nahirate ako kahit galunggong man lang, pero tabing dagat pa rin. Yan ang sinasabi ko, paring Nante. You are right. 2,000% correct. Kung papaano nila inihahanda, binubuhay ang mga manok, mga baboy, mga baka, mga isda. Saan galing ang mga feeds na kanilang ibinibigay? Online, FGS, Web Radio. Ayoko nang sabihin kasi masyadong madungis eh. Marami sa atin mga kumakain. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Silipin ko sandali ang aking blackboard. Baka may namimiss tayo rito, lamisay, bam-bam-bam, bam-bam-bam. Analisa Gados Pasqua. Yun, hindi ko pa nababanggit ito eh. Analisa Gados Pasqua. Thank you very much, Analisa. Maraming salamat for the company. And then, Marites Guyena. Another name na hindi ko pa nababanggit kanina. Thank you very much, Marites. Maraming salamat for the company. And then, Rowena De Villa. Nabanggit ko na kanina. At saka, Analisa Gadus Pasqua, Trinidad de Leosa. Nabanggit ko na. And then, Jeanette Marco. Nabanggit ko na rin. Andiyan pa rin sa Pinas ang ating kaibigan si Jeanette Marco. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. 23 makalipas ang alauna ng hating gabi Philippine Time and 12:23
Noontime, Eastern Standard Time, USA. Ito'y nabanggit ko si Jeanette Marco ng Pucaveri Cafe dyan sa Maynila, sa Scout Bardaloza sa Quezon City. Naalala ko tuloy ang paalaala ng Philippine Airlines. Kung natatandaan ninyo, several weeks ago, pinaalala ko sa inyo, and in fact, pinadalhan ko ng message through Facebook ang regional manager ng Philippine Airlines dito sa Amerika. Gawa nang ako'y nakatatanggap ng mga offers ng raffle contest na kung saan ang isa sa mga premyo ay round trip ng Philippine Airlines. Ang mga ito po ay bogus o kaya falsifikado o kaya fake na mga promotions sa mga eroplano. Ngayon, ngayong araw na ito, January 18, Saturday, Philippine time, nagpalabas ng official press release ang Philippine Airlines na binibigyan ng babala ang mga mamamayan laban sa tinatawag na phishing site. Ito yung mga pages sa internet na kung saan naglulunsad ng kung ano-anong mga promotional gimmicks na isinasangkot ang ilang mga produkto, ilang mga companies without the knowledge of that company. Ito pong Philippine Airlines, isa sa mga nabibigyan nila ng sabit. Kaya pinabubulaanan ng Philippine Airlines ang anumang mga promotional free seat sa Philippine Airline. Ito ay fake advertisement, sabi ng PAL. Medyo matagal din yung reaction ng PAL, ha? Gawa ng ito ay brinodcast na natin ito one month, 2 months ago. Binigyan ko rin sila pinadalhan ko sila ng kopya, CC, ng message na pinadala ko doon sa regional manager nila dito sa Amerika ng Philippine Airlines at kopya doon sa Maynila. Ngayon, meron silang advisory. Huwag kayong maniniwala dito sa mga free trips na ito sabagat ito ay hindi nila sanction, wala silang kaugnayan dito sa mga libreng mga sakay na ito. Free tickets to win and a raffle ng Philippine Airlines. Wala. Hindi sila ang may kagagawan at wala silang binibigyan ng permiso ng mga websites na isama ang Philippine Airlines sa kanilang mga diskwento o kaya libreng ticket para sa kanilang mga raffle events. Okay? So maliwanag ho yan, ano? Paalala namin sa inyo mga kapitbahay, baka kayo riyan ay mga sumasagot, tumutugon sa mga ganitong uri ng mga promotions, advertisements sa mga websites kung nakikita ninyo ang PAL o kaya Philippine Airlines bilang isa sa mga nagbibigay ng premyo ng libreng biyahe, free trip, round trip, sa kung saan man, yan ho ay palsipikado. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. At nababanggit na rin lang natin itong mga palsipikado. Kayo pong mga nandyan sa LinkedIn. Kayong mga gumagamit ng LinkedIn o kaya gumagamit kayo ng iba pang mga websites, paalala po natin, 2 mga naaresto doon sa Netherlands at sa Northern Ireland na mga hindi nagpalsipika, kundi mga nagnanakaw ng mga identities ng mga may subscription sa LinkedIn, sa Instagram at iba pang mga social forum or social sites. Paalala, baguhin ninyo ang inyong mga passcode sapagat 12 bilyon, 12 billion passports ang nasa kote nitong 2 mga lalaki na ito, mga bata pa.
22 anyos. Parehong 22 anyos. Nasa kote ng mga otoridad sa Netherlands at sa Northern Islands. Ang mga ito ay nagnanakaw ng inyong mga passwords at ng mga users name ninyo. Mga usernames at mga passwords ninyo. Ninanakaw nitong dalawang ito na nasa kote doon sa dalawang mga lugar sa international operations na inilungsad. Cybercrime inilungsad ng Dutch government at sa tulong ng iba pang mga pulis ng Ireland, nasa kote nga itong dalawa na ito, 22 anyos pareho ang edad. Nakalikom ito ng 12 billion passwords and usernames. Ang mga ito ay ibinibenta nila sa sinuman na mga interesado. Kaya ang advice natin, ito po ay tinutulungan na ng FBI at ng iba pang mga Interpol para masakoti pa ang iba pang mga galamay ng dalawa na ito. Binanggit ba ang pangalan? Wala. Hindi binanggit ang pangalan. Thorough investigation still ongoing. 12 billion passwords and usernames na sa kote ng dalawang 22 anyos na itong mga mandrugas. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. And doon sa nagdiriwang ng kaarawan today, mamaya ng konti kapitbahay, WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. oras natin ay 31 makalipas ang alauna ng ating gabi Philippine Time at alas 12:31 naman ng tanghali Eastern Standard Time sa USA. Happy birthday na lamang dun sa mga may kaarawan ngayong araw na ito ng Sabado. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Alright, Carmen Flores, ang ating kaibigan dito sa Jersey. Happy birthday today. 48 na si Carmen. And then si Diane Ostacio, 28 anyos na siya ngayong araw na ito. Sila ang mga birthday celebrants natin today, January 18, 2020. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Ambassador Tour for 2020. Ito ang tinawag nilang very important Pinoy Ambassador Tour 2020 ng Philippine Consulate Office. Yan ay gaganapin sa July 19 to 26. 19 to 26, 1 week. At kung nais ninyong sumama rito, magparehistro kayo. Starting January 21, yan ay sa araw ng Martes, alas 6 ng gabi, magkakaroon ng Manila, Iloilo, Boracay launching sa Philippine Consulate Office sa 556 5th Avenue sa New York. Tandaan yan ay Martes,
January 21, alas 6 ng gabi, para mabigyan kayo ng kaalaman kung papaano ang gagawin, briefing and launching ng very important Pinoy 2020 Ambassadors Tour to the Philippines. Manila, Iloilo, Boracay ang mga lugar na pupuntahan. Likewise, kung kayo po ay mga American Pinoy o kaya mga Filipino overseas na nais ninyong magrehistro sa eleksyon para sa Pilipinas, overseas voting registration, ito ay simulang December 16, 2019, last year, hanggang September 30, 2021. Kaya kung kayo ay hindi pa dual citizen, mag-dual citizen na kayo, and then magrehistro na rin sa overseas voting dito sa mga konsulada ng Pilipinas, saan mang lugar kayo nanduriyan. Yung mga nandurito sa New York o kaya sa East Coast, sa New York, yan sa California, sa Philippine Consulate, yan sa San Francisco, yan sa Middle East, meron tayong opisina riyan, mga consular offices, pwede niyong puntahan, magparehistro kayo. Ang registration for voters nagsimula noong December 16 last year until September 30 of 2021. Okay? Martin Luther King, January 20, sarado ang opisina ng Philippine Consulate diyan sa New York. Paalala po lamang natin yan sa mga kapitbahay natin. Si Manny Abuel, Emmanuel Abuel, sabi niya, good morning, sir. Loud and clear sa Brandon, Manitoba sa Canada. Sir, kumusta tayo riyan? Alam mo masama ang paligid natin dito sa Kalamisi. Wala pang snow. Naalala ko tuloy ang weather condition natin dito. Dito po sa Amerika, ayon dito sa forecast ng weather station natin dito, a developing winter storm will produce widespread hazardous travel conditions from the mid to upper Mississippi Valley, Midwest, Great Lakes, and into the Northeast. Also much below average temperature, o kaya malamig na malamig, to spread from northern plains into the mid and upper Mississippi and Ohio Valley this weekend, Saturday and Sunday. Additional heavy precipitation on top for the northwest region of the country. Okay, so tingnan nga natin. Meron akong report dito pakinggan natin sandali. Sabi rito, a blast of cold air will affect the Midwest, South, and East, but it will not last long. Another messy storm with rain, ice, and snow possible next week. And then the Pacific Storm Parade will persist much more this week. Ito po ang ating report. Pakinggan ninyo ang weather condition na ito. Let me see. Let's talk about three things that you'll note next week. Okay, so we're not talking about this week here, but I want to start off with number one, cold air. It's going to make its way, not only up in the north, but into parts of the southeast. It's already been sitting up in the north. We've had some pretty nasty wind chills at times over the last couple of days. And by the time we get to especially Monday, you look at these wind chills. Gosh, Atlanta starting off Monday morning at 15 degrees. That's what it'll feel like outside at least. Same deal in Memphis, Louisville feeling like about 10. So basically, the party's over as far as the spring-like weather goes. Okay, there will be another storm system next week also. This is number 2. And, the storm track has been really kind of interesting this year. All the storm systems, at least a lot of them, have had a very similar track where we get some snow in the upper Midwest, parts of the Great Lakes, the interior Northeast, but we haven't really set up that storm track for the big Northeast snowstorms, those big blockbuster storms. All right, let's talk about thing number 3. Just a parade of storms coming to the Pacific Northwest. And we've seen a lot of this over the last week or so. We do see it from time to time during the rainy season, but it's been especially just kind of crazy over the last couple of weeks. And that's going to continue all the way through next week. Okay, thank you. Maraming salamat. So napakinggan ninyo ang lagay ng panahon natin, mga kapitbahay. May kalamigan
At tunayan dito sa amin, sa East Coast, dito particularly sa New Jersey, the high is 33 degrees. Andali, silipin ko itong aking phone ngayon. Tingnan natin kung ano ang temperatura natin dito sandali, ha? Para po ito sa kapakanan natin. Okay. Jersey City right now is 29. 29 lamang pare ko. That's Fahrenheit. Huh? 29 degrees in Jersey City right now. New York is 30 degrees. Both Jersey City and Manhattan in New York is expected to have snow today from 1 o'clock to 3 o'clock in the afternoon. And then, of course, Manila is 78 degrees. London is 42. Dubai is 70 degrees Fahrenheit. Paris is 44. Los Angeles is 58. And Montreal, dyan sa Canada, ay 6 degrees. I don't know riyan kay paring Manny Abuel kung anong temperatura natin riyan. Montreal ang mga kinuha ko, 6 degrees. Sa amin dito is 29, ha? Diyan sa Manhattan ay 30 degrees. Developing winter storm will produce widespread hazardous travel from the mid to upper Mississippi Valley and also to Midwest, Great Lakes, and into the Northeast. Yan ang lagay ng panahon natin. Mahaba ito eh. Kaya hindi ko na tutuloy-tuloy. Haba, 2 pahina nito eh. By the way, dyan ho sa Kansas, by the way, isang aksidente ng eroplanong naganap riyan. Ito nag-skid o kaya nadulas yung isang eroplano nagtataxi dahilan sa icy weather dyan sa Kansas. Sa Kansas City International Airport today, due to icy conditions, as a sprawling winter storm hits large section of the Midwest and beyond. Authorities say a plane has slid off the taxiway at Kansas City International Airport due to icy conditions. The weather Friday has closed the schools, universities, government offices yesterday, Friday. And then sa Lake Tahoe, bago ko makaligtaan itong balitang ito, diyan sa Lake Tahoe naman, isang tao ang namatay at isa ang seryosong nasugatan kahapon Biyernes nang magkaroon ng pagdaus-dus ng snow avalanche sa Northern California Ski Resort. Ito ayon sa mga otoridad. Ang avalanche na ito ay nangyari pagkatapos na magkaroon ng pagdaan ng bagyo through the area last Thursday, dumping large amount of snow at Squaw Valley Alpine Meadows, a ski resort in the Lake Tahoe area. Isang patay at isa ang malubhang nasugatan. And then, dyan sa Australia, kanina nabanggit ko masyadong bagsak ng ulan. Meron tayong report dito, US firefighters returning the favor to Australia. Nagpadala tayo roon ng mga tauhan para makipagtulungan sa mga bumbero ng Australia. At ito ay dahilan sa patuloy pa ring pananalanta ng paglalagablab ng mga apoy sa maraming areas ng Australia. Sa kabila nito ay bumagsak naman, bumuhos ang sandamakmak na ulan na naging sanhi ngayon ng dangers of flooding. Inaantisipa ngayon ng mga mamamayan ng Australia, especially sa sektor ng New South Wales, ayon ito sa Operations Center doon sa Sydney, Australia. Well, if you remember, good morning to you and good morning to everyone at home, or good evening. It is 10:39 here in Australia. So I've got to tell you that this partnership between the United States and Australia is something that's been going on for more than 15 years. If you remember those wildfires we had in Northern California in 2018, more than 140 wildfire personnel came from Australia and New Zealand to help us out in the United States. Now the USA is returning the favor. Let's hear from a couple of those firefighters. Balmoral was almost apocalyptic. The smoke was really thick. It was like being in a dream. You never expect a
a house across from a fire station to burn down because you run out of water. That's what happened. Balmoral is where New South Wales lost 2 of their firefighters. Roger says he was so close to the flames, it was melting the paint on his truck. He also recalls another harrowing experience in the Southern Highlands where he was trapped in a home protecting a family of 6 surrounded by flames. I was out doing recon work, and you know, right where I was, I didn't feel the heat, but you could see the flames, and I would say pushing maybe 20, 30 meters. They were big. But the flames were 20 or 30 meters high? Yeah, must have been 100 kangaroos coming over this ridge top and running away from the fire. And I went, oh boy, that can't be good. I wasn't going to leave until I knew they were okay. This American-made Erickson air crane is the largest helicopter being used in the Australian wildfires. More than 100 water-bombing aircraft are used here on a daily basis in the state of New South Wales alone. Well, you literally have a bird's-eye view of what these fires look like. How massive are they? I mean, we just hear that for miles, kilometers of miles, they're just stretching, and it's just a massive wall of fire. We see these pictures of the firefighters coming in from America, Sydney Airport, getting a standing ovation. To have that generosity coming from overseas and bolstering our numbers, bringing in all that extra expertise, we generally appreciate it here in Australia. I represent the U.S. and it's a good feeling to know that we're here and we can come here and support the Australians. What it really shows is that firefighters across the globe all do the same thing. We're all in this together. Thank you. Yan ang report natin galing sa Fox News sa New York. Paglikom ng mga reactions, mga feelings of love and care na mga mamamayan natin dito sa Amerika. At ito ay in cooperation and in consonance with the fires raging in Australia. Mga tulong na ipinagkakaloob ng ating mga kapatid dito sa Estados Unidos. Happy birthday kay Joros Razon. Yan ay bukas January 19. Kaagapan niya magdiriwang sina Ruby Palak Navak, Rose Nen Mendoza, Jackie Castillejo Gingona, and si Tats Batalya Mordeno diyan sa Legazpi City. 25 na si Tats Batalya Mordeno. Ayan ay bukas Sunday, January 19. Sa Lunes naman ang aking kaibigan na ngayon ay namamahala ng isang banda rito sa New York, New Jersey, Bernadette Uwades ng Executive Band. Minana niya ito sa kanyang tatay. Still, the Executive Band headed by Bernadette Uwades. Siya ang nagmamanage, siya rin ang crooner. Ang kanyang kaarawan sa Monday, January 20. And then sa Martes naman, Melody Santos, Giselle Tiopicanio, Cecile Salvo, Frank Bugaren, kapitbahay. Frank, happy birthday, sir. Emmeline Salvo, Michael Salvo, Ren Urbeta, and Antonio Rojano. Tony Rojano, kababayan nating Bicolano, and the same also with Rene Urbeta. Bicolano rin. Sa Miyerkules naman, si Kath Sagitap, Daisy Singh, Rose Villano, and Micah Kendra. Mga celebrants sa Miyerkules. Sa Webes naman, si Herbert Magtoto. Hi, pare ko. Parang Herbert, happy birthday in advance. Webes ito, January 23, at kasama niya magdiriwang din si Ningning Salvo, si Johnny Tobianosa, kapatid natin sa Hanabuhay. Happy birthday, John. Pare, maraming salamat. Feliciano Paulino and Tina Marie Tolentino and Raquel Zamora. Sa mga magdiriwang ng kaarawan sa Webes, Enero 23. And finally, sa Biyernes, Angie Doglio Habok. Nandito si Angie, right? Nanonood sa atin ngayon. At saka si Nelly Santiago. Sila mga birthday celebrants naman sa araw ng Biyernes. And of course, doon sa iba pang mga magdiriwang ng mga kaarawan wala sa listahan natin, happy birthday na rin sa kanila. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Dan at you. Thank you, Dan. Thanks for the company again. Salamat.
Hindi niya nakakaligtaang alalayan tayo sa ating live show every weekend dito sa Facebook. Later on today, dyan sa YouTube, we have the LinkedIn, we have Twitter, and Instagram at maraming iba pang mga outlets na kung saan ay mapapanood ninyo ang ating replay ng ating Fun Saturday Live today, January 18. Simulang 10 o'clock in the morning to 1 o'clock in the afternoon Eastern Standard Time, Philippines. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. 49 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali Eastern Time. Malapit na tayong mamaalam. It's 1:49 evening Philippine Standard Time. Ano daw ang ating iniinom? Kanina, iniinom ko kape. Aha. Kape ang iniinom ko kanina. Bumabagsak na ba ang snow? Hindi pa. Kape ang iniinom ko kanina. Ngayon naman, ito ang aking paboritong tsaa. Ito ang hot cinnamon na spice tea. Yan na ba ang aking esposa? Hindi ko makita eh. Oh, ang aking esposa galing sa trabaho. Umi-snow na ba? Ha? Oo, alam mo na mga misis ko, takot sa snow eh. Kaya maagang umalis sa opisina. Alas 12:50 pa lamang. Ito ang aking iniinom. Rekomendado ko ito sa inyo, especially kung kayo may diabetes din. Hot cinnamon spice. Ito. Ito ang regalo ng aking mga anak sa akin every time. Yan ang hot cinnamon spice. Panlinis yan ng internal organs natin. Subukan mo pare ko, Danichu. Subukan mo ito. By the way, before we end, ito nga pala sabi ni President Donald Trump ng Amerika, gawa ng mga patutsada ni Ayatollah Khomeini doon sa Iran, na kung saan sabi niya pupulbusin niya ang Amerika at saka ang Israel. Nagyabang. In fact, for the first time after a long period of time, ay tumawag ng isang meeting. Nagdiskurso ang Iran na si Khomeini. Nagdiskurso siya. Patuloy nitong binibigyan ng babala ang Amerika. Na ayon sa kanya, huwag mo kaming pahirapan at buburahin ka namin sa ibabaw ng lupa. Yaan ang pahayag ni Khomeini sa kanyang public address na sinagawa, very rarely done. Wala pang ginawa ito. Ayon nga sa isang eksperto, nagpapakita lamang ito na natatakot ang pamunuan ng Iran dahilan sa ang kanyang mga mamamayan mismo ay unti-unting nag-aalsa laban sa kanya. Narito ngayon ang ating ulat. Pakinggan natin mga kapitbahay. This week from the Iranian regime as pressure continues to increase on the country, the European parties to the 2015 nuclear agreement have decided they will trigger the dispute mechanism in the agreement. The Iranians are continuing to violate the terms of the deal by enriching more uranium than before 2015. The Israeli military said this week that Iran would have enough uranium for a nuclear bomb by the end of the year. Now, the European dispute mechanism is going to open up the door to new sanctions on the Islamic Republic, in addition to the more than already 1,000 sanctions applied by the United States. A report overnight in the Washington Post said President Trump threatened to impose a 25% tariff on European automobiles if action wasn't taken by the Europeans. Iranian Foreign Minister Mohammad Zarif taking to Twitter this morning saying, quote, "It won't work, my friends. You only whet his appetite. Remember your high school bully." The tweet ironically comes just a day after Iranian President Hassan Rouhani said European soldiers in the Mideast are no longer safe. A similar threat he started making towards the Americans after President Trump ordered a drone strike to take out top Iranian General Qasem Soleimani earlier this month. Now, a top EU representative addressed the situation today following a meeting with the Iranians, saying Europe is committed to de-escalation and has communicated that to the Islamic Republic. HRVP Borrell underlined the continued interest of the European Union to preserve the nuclear deal and also the strong interest of the EU to be able to contribute to the de-escalation in the region.
There is concern about action against U.S. allies in the region by Iranian proxies, such as Israel. Just yesterday, we saw Iranian proxies in the Gaza Strip firing 4 rockets into southern Israel, while 2 of them were intercepted by Israel's missile defense system. The Israelis responding with heavy airstrikes inside Gaza overnight. Yan ang ating latest report na may kugnayan sa mga pag-aalburuto dyan sa Iran or Middle East. At tunayan, sabi ni President Donald Trump, Presidente ng Amerika, babala niya ito sa Supreme Leader na sa Ayatollah Ali Khamenei. Sabi niya, kailangan mag-ingat ka pare ko ng mga sinasabi mo riyan, sabagat kapag ako'y nainis, pupulbusin kita. The so-called Supreme Leader of Iran, sabi ni Donald Trump, who has not been so supreme lately, has some nasty things to say about the United States and Europe. Their economy is crashing and their people are suffering, and he should be very, very careful with his words. Babala ni President Donald Trump kay Ayatollah Ali Khamenei. Ingat ka. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Dory West, nakahabol pa rin. Hi, thank you very much, Dory. Regards to the whole family and of course, sa ating dalaginding riyan. Anong pangalan? Valerie West. Ito yung nakaagapay natin doon sa Pakal at one time naging co-host natin. Very aspiring, very talented na bata. Na anak ni Dory West. Sabi niya magandang hapon po. Regards to you all, yung mga naandyan sa Pennsylvania. Okay, yung mga naandyan, mga kaibigan natin, mga kababayan natin dyan, regards na lamang sa inyo lahat. Saturday Live! Saturday Live! Well, habang tumatagaktak ang snow dito sa amin, ito daw ay tatagal hanggang mamayang hapon. Hindi pa nagkakamali ang ating weather forecasting dito sa Amerika, no? Pag sinabing may snow, talagang may snow. Humarang ka man siya, may snow talaga. Itong forecast na ito, sinabi ito several days ago, na ngayong araw na ito ng Sabado, magkakaroon ng tagaktak ng snow, up to heavy. Magkakaroon ng accumulation din ito, especially dito sa Jersey City, silangang bahagi ng New Jersey, and including Manhattan. Kaya ngayon, ito, ang aking esposa, ang aking dating girlfriend, na ngayon ay misis ko na, nandito, tumakbo. Galing sa trabaho tumakas na. Alam mo, nakakatuwa itong mga nandito sa New York, ano ha? Ngayong linggo, bukas, Sunday, alam ba ninyo sa kabila ng lamig, ngayon ay 30 degrees ang New York. Ang dito sa amin sa Jersey City is only 29 degrees. Pero dyan sa New York, meron silang tinatawag na Improve Everywhere Annual Prank. Improve Everywhere Annual Prank. Ano ito? Ito po yung No Pants Subway Ride. Walang mga pantalon. Yung mga babae, nakapanty lamang kung gustong magpanty. Yung mga lalaki, nakabrief lamang. Tingnan mong katarantaduhan na ito. No pants. Sinimulan ito noong 2002 ni Charlie Todd. Bilang isang pakulo lamang ng kanyang nasa marketing and advertising and promotion ito si Charlie Todd. Ngayon, after ilang taon na, 17 years, lumaganap na ito maging sa ibang mga bansa. Ang kailangan lamang ninyo ay pumunta kayo dito sa itinadhanang lugar, dito sa New York, saan ito? Sa Foley Square, dyan sa Manhattan, and then bibigyan kayo ng designated na subway train
na sasakyan. Hindi kayo basta na lamang aarangkada kung saan-saan ha. Baka hulihin kayo ng pulis. Kung kayo kasama rito sa Improve Everywhere's annual prank na ito, punta kayo rito sa Foley Square sa Manhattan. Bibigyan kayo ng subway train na pupuntahan and then tatanggalin ninyo ang inyong pantalon. Kung wala kayong panty, delikado kayo riyan. Tatanggalan kayo ng pantalon o kaya ng palda kung kayo babae o kayo pantalon kung kayo nagpapantalon. Tatanggalan kayo nito. Ngayon, pag ito'y nasa sasakyan na kayo, bahala na kayo riyan. Bahala kayong maglamyarda sa loob ng naturang tren. Pero may mga designated lamang. Ito po ay bukas, araw ng Sunday, no pants subway ride. Sir Rudy. Rudy Kasuga. Baka gusto mong makakita ng mga walang pantalon. Pare ko, Danichu. Nandiyan ka ba, pare ko? Si Nante, meron ba kayo dyan, Nante? Walang pantalon. Ngayon, ito namang isang lalaki rito sa New York pa rin. Alam mo, kakaiba ito mga nandito eh. Magfa-file naman ito ng kaso laban sa mga pornographic websites. Ang kaso naman na kanyang iharap, reklamo niya dito sa mga pornographic websites ay sapagat wala raw itong mga closed captions. Itong mga lalaki kasi, mga bingi. Itong lalaking itong bingi, nais niyang makapanood ng bomba sa mga pornographic site. Hindi niya marinig kung anong mga sinasabi. Yung mga ungol ng pornographic site. Kaya sabi niya, maghaharap siya ng kaso ngayong araw na ito laban sa mga may-ari ng mga pornographic site na ito at nais niyang i-demand na magkaroon ng closed caption itong mga pornographic sites para nalalaman niya kung anong ginagawa nitong mga nasa pornographic na ito. Naalala ko tuloy si Mocha Uso na. Nakita ninyo yung mga lumalaganap na picture ni Mocha Uson? Yung may bote ng may bote ng alak sa kanyang harapan lamang? Ito no punch din ito No punch day ni Mocha Uson. Ala na kaming oras, kapitbahay. Wala na. Galicano Clemente Munar, it's 23 degrees here in Woodbridge and snowing. Sa amin dito, 29 degrees, Sir Gali. Well, ala na tayong oras, kapitbahay. Maraming salamat na muli sa inyong pagantabay sa atin for the last 3 hours. Napakinggan ninyo ang punong-puno super information power para sa mga kababayan natin. Disik na disik ng mga kaalaman of many other things. Antabayanan po ninyo ang ating susunod na live broadcast Saturday dito pa rin sa Facebook, later on sa YouTube, LinkedIn, Twitter, at maraming iba pa. Fun Saturday Live, breaking news, funny stories, insights, public service, tips, greetings, and much more. Ang inyo pong abang lingkod, Flurel Salvo po lamang na mamaalam na muli. Diyos mamalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Thank you. Gandang umaga, gandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. 55 taon na naglilingkod sa aking mga kadugong Pilipino. Bye-bye, love you. Simba tayo bukas. Nandyan siya sa itaas, kausapin natin. God bless us all. Good day. WFGS Broadcasting.
nighttime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.